Good morning sa ating mga kasamahan na guro sa Alaminos District. Magandang umaga sa mga nagwagwapuhan at nagagwapuhang teacher ng Alaminos District. Kanina nga po ay nagkameron tayo lamang ng technical problem, pero don't worry no more dahil nagawan agad yan ng paraan ng ating mga kasamahan sa ICT group. Salamat sa ating ICT group headed by Ma'am Alma Madrid, Ma'am Rose Capirma, and Sir Nolan Bancoro. Salamat po sa inyong support. Kaya alam ko na magkakaroon pa tayo ng panibagong tatahakin na mga issue or problema, pero kakayang-kayang harapin yan ng ating ICT group together with the CSE group or the Comprehensive Sexuality Education group. Nagkameron man tayo ng problema kanina, pero I'm sure hindi nabawasan ang ating oras or ang kaalaman na ibibigay namin sa inyo ngayong araw na ito hanggang bukas. Welcome to our district training on comprehensive sexuality education. I'm sure excited ang lahat sa kanilang kalamang makukuha ngayong araw na ito, pero bago natin simulan ang araw natin ito, tayo muna ay magsimula sa isang pagkanta ng Lupang Hinirang na susundan ng maikling panalangin.
puso sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyat ka ng magiging. Sa manlulupi, kita pasisingin. Sa langat at bundok, sa simoy at sa langit mo bangay. Ay nilang ang tulaan, awit sa paglalakilala. Ang isang ng pangarap mo'y nabuhay na nagiging. Ang bituin at harap na kailan ang pagiging. Lupa ng araw ng buhay pagsikat, kulay natin sa likod. Ang ligaya na pagkay ang atin, ang lahat ay nagkaroon sa'yo. Dear God, we glorify you for all the blessings you have bestowed upon us. We are truly grateful for them. Thank you for allowing us today to meet and share our knowledge and time with one another virtually. May you send forth your divine wisdom to our speakers as they impart effectively their God-given gift to all of us. May they be blessed as they continue to share their expertise to the people who needs them. Bless the participants as well, so that they would be able to obtain vital information from this activity. May you send forth your Holy Spirit so that after this webinar, we may share what we learned in the spirit of your love and generosity, especially during these trying times. May we be able to bring glory to your word in everything that we do. Amen. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Welcome to our district training on comprehensive sexuality education. And to give an opening remarks, let us all welcome our hardworking public school district supervisor, no other than Dr. Edita V. Rana. Yan. Pansamantala po ay hindi muna makakapagbigay ng mensahe ang ating public school district supervisor, si Dr.
Rana. Dahil sa kadahilanan po siya ay nasa biyahe ngayon papuntang division office para sa kanyang dadaluhang meeting. Samantala po, ang magbibigay po sa atin ng mensahe ay ang ating principal team ng Alaminos Elementary School, Sir Elizar Lacson. Ayan, nagkakameron lang po ng kaunting kabalahan ang ating mga kasamahan po mula sa Alaminos District po. Pero I'm sure na gustong-gusto po nila kayong makasama ngayong araw na ito. Pero habol po sila, huwag kayo pong mag-alala. For that po, tayo po muna ay magkakameron ng roll call para sa ating mga participants ngayong araw na ito na naka-live. Tune in po sa atin via Facebook Live po. Sa babanggitin ko po ang kanilang mga pangalan, mag-comment na lamang po tayo sa ating comment section or comment box. Ang webinar pong ito ay dinadaluhan ng ating mga kasamahang guro mula sa iba't ibang learning areas. Nandiyan po ang Science Group, Araling Panlipunan Group, MAPE Group, and ESP Group. And of course, the Kindergarten, the SPED Group. Mula po sa Alaminos Elementary School, mula sa Kinder, naandyan po si Ma'am Brunette Bondad, ang ating TWG. Mary Rose Berto, Lailani Asunta, Diana Montesilio, Mary Gladys Bautista, and Laila Abril. I hope clear po ang aking audio sa ating mga tagapakinig. Siyempre sa ating SPED po department, headed by Ma'am Edlyn Levantino, Jopper Bernal, Risa May Revanmonte, and Ferry Chris Quaterno. Yan po ang ating mga kasamahan mula sa Alaminos Elementary School. At sa ESP, nandiyan po si Ma'am Raquel, si Ma'am Leia, si Ma'am Aida, Ma'am Marita, Ma'am Bella, Ma'am Jean, Ma'am Nida, Ma'am Maricar, Ma'am Rowena, Ma'am Maricel, Ma'am Rodora, Ma'am Chona, Sir Jerome rather, and Ma'am Myra Castillo. Sa AP Department, nandiyan din po ang ating kasamahan si Ma'am Michelle, Ma'am Antoinette, Sara, Ma'am Julieta, Ma'am Grace, Ma'am Jessica, Ma'am Marites, Ma'am Crisel, Ma'am Mariel, and Ma'am Evelyn. Sa Science Group, naandyan po ang ating mga kasamahang sina Ma'am Romelyn, Ma'am Adoracion, Sir Arvin, Sir Robinson, Ma'am Berna, Ma'am Jonilyn, Ma'am Maylene, and Ma'am Gretchen. Yan. Mamaya magkakameron tayo ng raffle para sa mga to. Kung sino ang perfect in attendance at hindi mawawala hanggang bukas. So po, sa MAPE Group, syempre magpapahuli ba ang MAPE Group natin? Nandiyan po si Ma'am Celeste, Ma'am Darren, Ma'am Amy, Ma'am Venus, Ma'am Lilibet,
Ma'am Concepcion, Ma'am Heidi, Ma'am Carmelita, Ma'am Agnes, Sir Lester, Sir Antonio, and Sir Petronilo, Sir Romel, and Ma'am Olivia. Yan po. Shoutout din po sa ating mga kasamahan mula sa San Benito Elementary School na pinangunahan ng kanilang kinder teacher na si Ma'am Leslie, Ma'am Rosaline. Sa ESP, si Ma'am Adona, Ma'am Lorna, Ma'am Ada, and Ma'am Modesta. AP Group, syempre ang aking kasamahan, si Ma'am Rochelle, Ma'am Luvi, Ma'am Edelisa, Ma'am Annalisa, and Ma'am Realisa. And of course, sa Science Group, nandiyan po si Sir Michael, Ma'am Nina Dorothy, Ma'am Chona, and Ma'am Janina K. Sa MAPE, nandyan po ang ating kasamang gurong si Ma'am Christina, Ma'am Janet, Ma'am Minerva, and Mark Manuel. Ayan, mag-on cam daw po ako. Sige po. Para sa ating mga kasamahan mo naman sa Del Carmen Elementary School, I hope na maayos ang inyong kalagayan dyan at maayos ang ating signal. Pinangunahan ng kanilang guro mula sa kindergarten, Ma'am Christine Sales, Ma'am Crisel, Ma'am Glenda, ayan, ang pinakamagandang si Ma'am Glenda na nag-screenshot ng aking mukha. Ma'am Rose May, Ma'am Bien, at sa MAPE, si Ma'am Gladys and Ma'am Catherine. Dumako tayo sa San Agustin Elementary School. Kaway-kaway po tayo, San Agustin Elementary School. Bagamat di ko nakikita ang mga mukha ninyo, for sure kayo ay nakikinig. Sa kindergarten, nandiyan si Ma'am Roseanne, Ma'am Gina. Sa ESP, Ma'am Arabel, Ma'am Marites, Ma'am Sailene, and Ma'am Connie. Sa AP Department, nandiyan si Ma'am Myla, Ma'am Narcisa, Ma'am Edsel, Ma'am Badeline. And Science Group, Ma'am Myla, Ma'am Jovita, Ma'am Christina, and Ma'am Virginia. Sa MAPE po natin, andyan ang napakagandang si Ma'am Cherry Castillo, Josepina, Sir Michael, and Ma'am Jeneline. Kung baka hindi pa po natatawag, pahabol na naman po para sa ating registration at attendance para magkameron po tayo ng ating certificate. San Roque Elementary School, meron tayong 8 participants or 8 participants natin. Pinangunahan ni Ma'am Rose Ann de la Cruz, ang ating TWG. Sa ESP, nandiyan si Ma'am Jennifer, Ma'am Mila. Sa AP, Ma'am Mary Grace. Sa Science, nandiyan si Ma'am Grace and Ma'am Claire Fatima. And MAPE, Ma'am Hanelin and Ma'am Annalyn. Siyempre, ang nagagandahan at nagwawapuhang guro mula sa Dimesa Elementary School. Nandiyan si Ma'am Apple, Ma'am Irene, Ma'am Amihan, Ma'am Mary Grace, Ma'am Jane, Ma'am Lorena. AP Department headed by Ma'am Erlinda, Ma'am Maribel, Ma'am Mayala, and Ma'am Gurley. Science, si Sir Jason and Ma'am Sandra. And MAPE, Sir Ariston, Ma'am Emily, and Sir Lester. Madami pala ito. Ang mga guro naman mula sa San Miguel Elementary School. Ayan. Sa MAPE, nandiyan si Ma'am Clarabel, Ma'am Lucy, Science, Ma'am Cristel, and Ma'am Alexa. AP Department, Ma'am Cherilyn, Ma'am Queenie, and Sir Ray. ESP Department, Ma'am Lina, Ma'am Liza, Ma'am Charlene, Ma'am Chona, Ma'am Leonora, and Ma'am Delia. At of course, hindi papahuli ang kanilang kindergarten na nag-iisang participant, Ma'am Maria Sailene. Yan, kamusta at shoutout sa ating mga kasamahan sa Santa Rosa Elementary School. Ma'am Charisma, Sir John Lee, Ma'am Desiree, Ma'am Cyril, Ma'am Maricel, ang AP Department, Ma'am Erlyn, Ma'am Maripe, Ma'am Amy, Ma'am Marisol, Ma'am Maria Eileen, and Ma'am Rosemin Kapirma ng Science Department. Sa MAPE, Ma'am Daisy, Ma'am Aleli, Ma'am Jasmine, Ma'am Crisani, and Sir Alan Hidalgo.
Sa malayong paaralan ng Palma Elementary School, kamusta kayo? Ayan, I'm sure na nandyan sila lahat. Si Ma'am Wendy, Ma'am Jonah, Ma'am Dolores, Ma'am Bernadette, Ma'am Jessa Marie, Ma'am Glenda, Ma'am Maricel, Ma'am Cristal, Sir Joseph, Sir Alejandro, and Ma'am Mildred. San Andres Elementary School. Napakarami ng ating participants. Nakakatuwa naman ngayon. Ang daming gustong comprehensive sexuality education. Ang inaasahan lang namin ay nasa 100 participants pero ngayon tayo umabot ng 235. Tunay nga naman na itong paksang ito ay nakakakuha ng atensyon ng ating mga kasamahan. Ano po? Siyempre, basahin ko na ang mga pangalan ng ating mga nagaganda at gwagwapuhang mga guro mula sa San Andres Elementary School. Nandiyan si Ma'am Arlene, Ma'am Marivic, Ma'am Emily, Ma'am Jelina. Sa AP Department, nandiyan si Sir Carlo, Ma'am Nelia, Sir Celso, and Ma'am Marisa. Sa Science Department, nandiyan si Ma'am Julian Marisa, Ronnie Rose, Ma'am Amor, and Ma'am Aleska. Sa Sir Joselito and Ma'am Marian and Ma'am Marilyn naman sa SMAPE Department. Okay. Ponciano Alonso Elementary School o Alonso Elementary School, sorry po. Meron tayong 12 participants. Ma'am Marilyn Martinez, Ma'am Arlene, Ma'am Pelisarda, Ma'am Marilu, Ma'am Sonny, Sir Sonny, sorry po. Ma'am Erica, Ma'am Lani, Ma'am Salvacion, Ma'am Rosa, Ma'am Jill, Ma'am Eileen, Ma'am Cleo Marie, Ma'am Auriel, and Ma'am Elizabeth. Ay, naku, baka magtampo yung iba. Maganda rin po kayo, gwapo. San Ildefonso Elementary School. Yeah, meron po tayong 13 participants po. Ano po? Nandiyan po si Ma'am Florine Shane, Ma'am Neolisa, Ma'am Dolores, Ma'am Shilina, Ma'am Cecilia, Ma'am Joanne, Ma'am Forlin, Sir Jay, Ma'am Jeneline, Ma'am Doreen, Ma'am Michelle, Ma'am Hazel, at si Ma'am Marinel. Ayan, matatapos na. Salamat. Marip sa ating mga kasamahan naman sa junior high school and senior high school po na pinangungunahan ng aming paaralan, Buenaventura E. Fanjalan Memorial Integrated National High School. Kaway-kaway kayo mga kasama. Naandyan po ang ating kasama si Ma'am Army Luvel, Ma'am Maidi Joyo, Ma'am Arlene, Ma'am Sir Daniel, Ma'am Daniel, and Ma'am Mary Chris. Alaminos Integrated National High School. Hello, mga nakakamiss na mga kasamahan sa Alaminos Integrated National High School sa ating araling panlipunan headed by their head teacher, Ma'am Ellie Padua, Sir Angel, Sir JM, Ma'am Aloha, Ma'am Nora, Ma'am Daisy, Sir Edmond, Ma'am Genara, and Ma'am Rowena. The Science Department, headed by their head teacher, Ma'am Julia Malalili. Hello po, good morning ma'am. And to Sir Jomel Swase, Ma'am Janine, Ma'am Rochelle, Ma'am Janice, Ma'am Melody, Ma'am Madonna, Ma'am Risa, Ma'am Jocelyn, Ma'am Jennifer, Sir Adrian, Ma'am Clarice, and Ma'am Armin Amor. And for their MAPE department, nandyan po si Ma'am Catherine, Sir Jonathan, Sir Christian, Ma'am Christina Ann, Ma'am Julie, Ma'am Connie, Sir Danilo, and Ma'am Judith. At hindi naman papahuli ang ating mga kasamahan, ang mga magagaling na guro ng Ibayo Integrated National High School. Yan, pinangunahan ni Ma'am Glessy, Ma'am Nella, Ma'am Corazon, Sir Villamor, Ma'am Virgil, Ma'am Strawberry, ang ating TWG, Ma'am Ave, ang ating TWG, Ma'am Jennifer, Sir Ronelito, Sir Raymart, and sa MAPE department nila, nandiyan si Ma'am Jessie Beth, Sir Nonato, Ma'am Ana Crista, and Ma'am Jeneline
Madrid. Ayan, ang ating mga kasamahang guro mula sa iba't ibang paaralan. I hope na kayo po ay nasa maayos na kalagayan ngayong mga oras na ito. Okay po? So mukhang handa na po ang ating tagapagsalita ngayong umagang ito. And now, let us give a warm welcome to our public school district supervisor, the ever beautiful and hardworking PSDS of Alaminos District, no other than Ma'am Dr. Edita V. Rana. Grabe. Naka-on na? Anong title nito? Naka-on na ba ako? Ay, good morning everyone. Magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat sa intro, Sir Ellie. Ilan tayo? Parang hindi ko makita kung ilan ang Hindi kita dyan. Oo. Mga ilan tayo ngayon, Sir Ellie, na nakaantabay sa ating 235 participants po, ma'am. Program ngayong araw na to. Opo, Meron ba tayong 300? Oh, okay. Great size, no? Great number of attendees. 235. Maraming salamat sa pagkakataong ibibigay ninyo sa akin ngayong araw na to. Sabi ko kasi kay kay Ma'am Arnie, papunta kasi ako ng division to get your the tablet na ipamimigay ng division sa mga secondary school, sa junior and senior high school, no? So I'm on my way there. Iiklian ko lang ang aking sasabihin. This is the first day for the 2-day comprehensive sexuality education webinar. Tama ba ang pagkakasabi ko, Sir Ellie? Tama ba? Yes, ma'am. Comprehensive Sexuality Education. So, okay, thank you. Kombinasyon ito ng elementary, junior, and secondary teachers teaching araling panlipunan, MAPE, edukasyon sa pagpapakatao at science. Tama ulit? Wala akong kopya rito eh. Okay. So, napapanahon, no? In relation to parallel to the celebration of the month-long Women's Day or Women's Month, no? Ito yung empowerment sa lahat ng mga kababaihan. Alam ko naman may mga kalalakihan din diyan, okay? Pero amin tong buwan na to, no? Empowerment for women. So kakanina sa ating nakaraang morning devotion ay napag-usapan din natin ang tungkol sa mga kababaihan, no? Yung sabi nga ay hindi mahalaga kung ano ang panlabas na anyo, although para sa aming mga babae importante yan, kaya nga kami nagli-lipstick at nagkikilay, di ba? In the eyes of the Lord, sabi nga hindi nakalagay sa Biblia. Sabi ganun kanina nung isang speaker, hindi nakalagay sa Biblia, referring to the appearance, no, physical appearance of a woman, but rather yung kanyang faith sa ating Panginoon at ang kanyang kalooban, no, towards others. So sa ating pag-aaral dito sa ating comprehensive sexuality education, nawa ay mai-cascade ang ating mga nag-attend sa mga regional and national seminars or webinars, yung the core values na dapat na maintindihan sa pagtuturo, no, in the integration of sexuality education sa lahat ng learning area. At nakita ko yung lineup ng mga speakers. They are all good. Sana ay
maiparating natin sa ating mga kaguruhan, and then at the same time, no, or in return rather, ay maituro nila ito sa ating mga kabataan. Okay, so alam ko naman na piling-pili ang mga magsasalita ngayong araw na to. Good luck, no? And congratulations in advance. Magandang umaga and God bless everyone. Yan. Thank you po, Ma'am Rana. Napakasipag nating PSDS ng Alaminos. Biruin nyo ay kukunin na ni Ma'am ngayon ang ating tablet. Mapapalad ang ating mga mag-aaral na magkakaroon ng kanilang tablet na magagamit sa kanilang pag-aaral. Ayan. Tamang-tama dahil ang kanilang tablet na yon ay naglalaman din ng tatalakayin natin ngayong araw nito. Ang comprehensive sexuality education. Kung paano na patutuunan pansin yan ng kanilang guro para maintindihan ng mga mag-aaral ang ilalaman ng kanilang bakit po ang mga tablet din. Ano po, ingat po kayo dyan, Ma'am Rana, and God bless po sa inyo. Okay po. So, for that, maaari na tayo sigurong magsimula sa ating session ng district training on comprehensive sexuality education. Yan. Dati kasi nalalaman lang natin narinig lang natin about sex education and sexuality education. So magkaiba ang sex education sa sexuality education. Pero ngayon, nagkameron siya ng comprehensive sexuality education. Ano ba ang kanyang pagkakaiba sa mga nauna? Paano natin to tatalakayin or bibigyan ng aksyon na ma-integrate sa ating mga asignatura. Kaya meron tayong mga participants mula sa iba't ibang learning area, mula sa Science Department, Araling Panlipunan Department, MAPED Department, and ESP Department o Edukasyon sa Pagpapakatao. So mas sasabihin na natin, sensitibo ang paksang ito o sensitive tong integration na to, kaya nangangailangan ng masusing pagte-training o ng masusing seminar para sa ating mga guro para alam nila kung paano nila aatakihin ang subject na ito o integration na ito sa kanilang mga asignatura. And that, bibigyan ko lamang po kayo ng recap kung ano po ang view or ng ating kaalaman o malalaman ngayong araw na ito sa mga susunod pang araw po. So nahahati po sa 5 session ang ating seminar ngayong araw na ito. Meron po tayong session 1 na tatalakayin ng ating EPS 1 ng Araling Panlipunan, Dr. Lucy Pagalanan, na ngayon nagdiriwang ng kaarawan niya. Happy birthday po, Ma'am, mula sa Alaminos District. Nandiyan din tatalakayin po ni Ma'am ang overview of comprehensive sexuality education. Sa session 2 po, naandyan po ang ating curriculum standard for Filipino learners, entry points of comprehensive sexuality education standard to the K-12 milks. So paano natin magagamit ito sa milk natin o sa most essential learning competencies po natin. To be discussed by Ma'am Elita Garcia. Session 3, we have the comprehensive sexuality education lesson exemplars, the DLF's walkthrough for learning area. Nandyan po ang ating mga trainer of ating facilitator sa iba't ibang areas. Nandyan po si Ma'am Oliva Oba and Ma'am Hanilyn Mercado ng MAPE Department. Sa Araling Panlipunan, nandyan po si Ma'am Arlene Pilar D. Avicilia ng Alaminos Integrated National High School. Sa Science Department, nandyan po si Ma'am Strawberry Bersosa and Ma'am Myla Hatulan and Ma'am Bien Abril. Sa Edukasyon sa Pagpapakatao po, nandiyan si Ma'am Arabel Degula and Ma'am Joanne Triumfante. Tama ba ako nang magbasa doon? Sa kindergarten, nandiyan naman po si Ma'am Runette F. Bondag. At sa ating SPED, ayan po ang ating excited na makakasama ngayon ay si Ma'am Edlin Levantibo. Kung hindi po ako nagkakamali ng naibigay na impormasyon po sa inyo. So, simulan na po at sa ating pong session 4, magkakameron po tayo ng overview of our LAC
and comprehensive sexuality education. And tomorrow for the session 5, magkakaroon po tayo ng psychosocial support for the learners and for the teachers. Kasi ay nangangailangan po to ng psychosocial support na po. Itong paksang ito po, itong training na ito. Okay? So let's start na po for the session 1. I'm sure ready na po ang ating first facilitator ngayong araw na ito po. Para po sa ating expectation checks and pretest, pretest ang link po ay nasa ating chat box po or nasa ating pong GC na mga ICT group at ipinorward na po sa mga GC ng bawat school. Okay. Para sa ating mga CSE participant, ang district online training ito ay may 2 araw na puno ng activities at sigurado kayong mag-e-enjoy sa buong maghapon na ito po. Okay, isang karangalan po ipakilala sa inyo ang ating first facilitator, ang ating education program supervisor ng Araling Panlipunan, ang napakasipag na si Ma'am Lucy Padalanan. Magandang umaga po sa ating lahat at ako po ay bumabati ng mapagpalang araw sa ating mga kasamahan dito sa distritong ito, especially to our district supervisor, to the school heads, and to all the participants, teachers, participants. And syempre po, magandang araw din po sa ating mga kasamahan from Division Office. So tayo po ay nagpapasalamat at bumabati ng congratulations dahil ang inyo pong distrito ay nagkaroon na nito o nagkakandak na nitong ating district rollout on comprehensive sexuality education. So para po sa kabatiran ng lahat, for your information, ang ating pong division of Laguna ang kauna-unahang nag-roll out ng comprehensive sexuality education. Hindi lamang po sa Region 4A Calabarzon, kundi sa buong Pilipinas. Kaya natutuwa din po ako na ang inyong distrito ay isa na sa mga nagdaraos ng rollout sa inyong mga distrito. And sana ito po ay magpatuloy, gayon din po ang ating implementation sa ating mga school. So, ang ating pong presentation, the slides, ang mga materials na ating gagamitin in this training workshop, gayon din po sa ating implementation sa school-based, ay provided from the DepEd Central Office. Sa kagandahan loob po ng ating CSE focal person, si Dr. Rosalie Masilang, kasama po ang kanyang team. Kasama po din si Sir Michael Cabrera, ang ating pong kasamahan dito sa Laguna. Kaya ito po ay buong puso nilang ipinagkaloob sa atin. Po.
So tayo po ay magpapatuloy. Ang aking punta sa araw na ito o sa mga sandaling ito ay the rationale and overview of the comprehensive sexuality education. So as we can see in the slide, a picture of school youth na po, mga kabataan na ang sasaya nila. Because probably, ang ating focus ng comprehensive sexuality education ay ang ating, of course, our learners, our school youth. Okay, so welcome for the capacity building activity of comprehensive sexuality education. Mga kasama, pag naririnig niyo po yung CSE, yun po ay tumutukoy sa comprehensive sexuality education. Now, today we're going to understand the rationale and the overview behind the CSE. Now, here are the objectives of this session. How do we define CSE? Next, how did CSE emerge? How do we integrate CSE into the K-12 basic education curriculum? What is the direction of CSE? Now, kung kayo po ang tatanungin, what do I know about sexuality education? Pag sinabi natin sexuality education, it is not merely referred to sexuality only, no? Kaya nga po may kasunod na education. So, natatandaan ko pa po when we are in doctoral days, nung kami nag-aaral sa doctoral, ang isa po sa kaklase ko ay yung si Ma'am Sally Masilang. And I was given the task during our reporting, excuse me, ang topic po na napa-assign sa akin ay yung RH Bill, Reproductive Health Bill, na nung panahon pong yon ay bago pa lang pinopropose sa Senate ang ating mga mambabatas. Kaya katakot-takot na criticism, katakot-takot na arguments ang inabot niyang sexuality education, lalo na nung ito ay i-integrate na sa curriculum ng DepEd. Alam niyo po, to tell you, si Ma'am Sally, na ikukwento niya sa amin na talagang naipapatawag siya sa Senate, no? Pati sa mga simbahan, kasi bakit daw ituturo sa mga paaralan, sa eskwelahan, yung sexuality education. And we all know naman, mga kasama, that the Philippines, we as Filipinos, ay talagang naisilang tayo o nagkaisip tayo na talagang tayo ay masyadong naniniwala sa kasagraduhan ng sexuality pag yung sex ang pinag-usapan, dahil likas po sa atin yung yung sa ating kultura, tayo masyadong conservative pagka pinag-usapan yung sex o yung mga usapin na iyan. Ako ay talaga namang criticism ang ating inaabot. But today, we're going to study, we're going to understand ano ba ang nakapaloob, ano ba ang nilalaman nitong CSE na ito, paano ba ito nagsimula, at bakit kailangan natin ito ay integrate sa ating curriculum. Now, comprehensive sexuality education or CSE is a curriculum-based process of teaching and learning about the cognitive, emotional, physical, and social aspects of sexuality. So meaning to say, ayan po, napakalinaw na it is a curriculum-based. Nakalagay po yan sa ating curriculum. Hindi basta naisip na lamang ng kung sinong proponent, kundi ito ay curriculum-based. At ito ay isang proseso na sa pagtuturo natin in teaching learning processes ay kasama po dito yung cognitive development, emotional development, physical development, and social aspect of sexuality. Now, alam na po natin, kahit pa paano magkakaroon tayo ng overview ng CSE. Now, what are the characteristics of CSE? First, it is scientifically accurate based on facts and evidence. So, bago po ito nabuo ang mga policy guidelines at ang content nito, ay lahat po ay may ebidensya. Factual po ito, no? At dumaan ito sa research.
sa researches, napakarami pong mga survey at mga pinagkunan na talagang may mga evidences. Pangalawa, age and developmentally appropriate. So what do we mean by age and developmentally appropriate? So like for example, in Araling Panglipunan Grade 1, alam po natin na ang content ng AP Grade 1 ay ako at ang aking pamilya. So meron po doong topic sa Grade 1 na sinasabi, tinuturo doon, learning competency, sino-sino ang bumubuo ng miyembro ng pamilya. So, syempre, si teacher ng grade 1, itinuturo kung sino-sino yun. Si tatay, si nanay, si ate, si kuya, at si bunso. So, ibig sabihin, yung mga learning competency ay nakabase sa edad ng ating mga learners. Hindi po pwede na grade 1 ay ituturo na agad natin yung kasaysayan ng Pilipinas, sino-sino yung mga dayuhang sumakop sa Pilipinas, o kaya ay yung mga contemporary issues na tinuturo ng grade 10. So yun po yung ibig sabihin ng age developmentally appropriate. Kumbaga sa bata, sa psychomotor development, ano-ano yung kayang gawin ng 5-year-old child o ano-ano naman yung kaya nang gawin ng 10-year-old boy or girl. So yun po yung ibig sabihin ng age developmentally appropriate. So meaning to say, ang mga learning competencies, ang mga topics sa CSE ay nakabase din sa kung ano na ang age level ng ating mga mag-aaral. And another, sabi nga natin kanina, one of the characteristic of CSE is it is curriculum-based. Galing din po yung mga learning competencies dahil sa ating curriculum guide dahil nga po ito ay integration ng ating gagawin. So it is also comprehensive, meaning to say sexual and productive anatomy, physiology, puberty and menstruation, reproduction, pregnancy, childbirth, STI, including HIV and AIDS. So, napakarami po, komprehensibo talaga, kumpletong-kumpleto, no? Hindi lamang isang aspeto ng sexuality, kundi kumpletong-kumpleto kung paano nagsimula yung sex development, no? Age by age or age by level. Another characteristic is that it is based on human rights approach. So, syempre po, sa pag-integrate natin ito, dapat wala tayong karapatang pantao na malalabag. Kaya lahat ng content ng CSE is based from the human rights. It is also based on gender equality. So alam-alam naman natin that we should always be gender aware. Wala tayo pong ituturing babae o lalaki, bata, matanda, tomboy, or yung ating mga kapatid na sa LGBT, ano? Next, ito yung maganda, culturally relevant and content appropriate. So, syempre, kailangan yung ating kultura ay hindi rin natin nasasagasaan or hindi natin nalalabag, walang paglabag. At kailangan ay culture-based, kung ano yung naaayon sa kultura dahil tayo ay Pilipino, no? Kasi tayong mga Pilipino, sabi ko nga kanina, likas sa atin na nung tayo mga bata, paano ba itinuturo yung yung reproductive parts, reproductive organs. Pagka babae, tinuturo na ito ay bulaklak, pagka lalaki, tinuturo na bird. So, dapat po hindi naman yung kabastusan, kundi kung ano yung terminolohiya dahil ito ay ituturo natin ng little by little. So, mauunawaan natin kung ano yung dapat na terminologies. And it is also transformative. So, syempre, dahil tayo ay nasa nagbabagong panahon, so hindi naman dapat na iiwanan yung mga paniniwala at tradisyon, no? So, syempre, tayo ay nakaagapay din sa kung ano man yung pagbabagong nagaganap sa lipunan. Next characteristic, able to develop life skills, need to support healthy choices, ability to reflect, make informed decision, communicate, negotiate effectively, and demonstrate assertiveness. So when we say life skills, so ito ay yung tinatawag nating authentic skills na hindi lamang sa loob ng paaralan
nagagamit or naisasagawa or naia-apply ng ating mga mag-aaral, kundi itong mga life skills na to itinuturo sa paaralan para nang sa gayon paglabas nila sa community where they live o kung saan pa man ay nagagamit nila ito, no? So katulad nga ng isang simpleng pagtuturo natin yung mga skills ng ating mga mag-aaral pag tinuruan mo sila na sa geography ng primary direction, no? Paglabas nila sa community, dapat alam na din nila yung primary direction, saan ba yung east, west, north, 'di ba? South. So, kumbaga sa mga bata rin, yung mga skills na tinuturo sa paaralan hanggang sa pagtanda, yun yung tinatawag nating life skills, no? Authentic skills na kailangang matutunan. And why the urgency to implement CSE? Sabi po, dapat second grading period, ini-integrate na natin. Bakit ba kailangan? Is it urgent? So, these are the facts, no? Sabi ko naman kanina, talagang lahat ng content ng CSE are based from facts and evidences. What's happening? So, ano na yung nangyayari? Ito po ay hindi lamang dito sa ating locality, kundi ito ay nationwide and maaaring global na mga pangyayari ito, no? Increasing early pregnancy. So talagang kahit sa ating mga junior high school, hindi natin mawawala ito. Bakit? May mga case na ganito, early pregnancy, no? So, syempre, maraming factors to be considered. Bakit nagkakaroon ng maagang pagbubuntis, ano? So, meron din syempre kultura dyan. At meron ding mga family problem, no? Next, violence among young people. So, alam naman natin yan, yung mga dumaranas ng pang-aabuso. Next, increasing incidence of HIV among young people. So, syempre, dahil nga may early pregnancy, so hindi nakakapagtaka na kung sila ay naabuso o biktima ng pang-abuso, maaring sila din ay nahahawa, no, ng mga sakit na sexually transmitted diseases. And these are the challenges to us as educators, as teachers, and school leaders. Address the needs of the learners for health and protection through education. So ito ay napakalalim na problema at usapin, no? Hindi lamang sa paaralan. Pero tayo po ay merong tungkulin to address the needs of our learners for health and protection through education. So baka sakali, kung ma-educate natin sila, sana ay ma-lessen kung hindi mang tuluyang mawala or matikris yung mga problems like early pregnancy, violence, and the incidents ng HIV and other transmitted diseases, no? Next challenge, provide comprehensive and appropriate information on sexuality and reproductive health. So, siyempre, bilang mga kabataan, sila ay masyadong aggressive pag sinabing wag gawin. So, siyempre, ganun naman no, ang kabataan, kahit sabihin mong wag gawin, pero kung sila ay merong sapat na kaalaman about sexuality, so sana naman, mamula talaga ang kanilang kaisipan. Tsaka kung talagang yung ating pagtuturo at pag-implement na gagawin ay tama at appropriate, no? Next, provide learners with life skills to help them develop self-confidence, self-esteem, and enable them to deal with the complex changes happening in them during the adolescent stage. Tayo naman pong lahat ay dumaan sa pagiging kabataan at alam natin ang pakiramdam, alam natin ang mga kagustuhan, no, ng mga kabataan na gustong lahat ng bagay ay subukan, masyadong adventurous. So, kung yung mga life skills ay madedevelop sa ating mga learners, sa ating mga kabataan, yung self-esteem nila. Kasi minsan, pagka may problema sa bahay o may problema bilang kabataan, may problema sa school, bumababa yung self-esteem. At maraming mga emotional and psychological changes na nangyayari sa mga kabataan. Kaya minsan,
yun, nagkakaroon sila ng ng ibang isip na, eto na lang, makipag-boyfriend na lang ako, yan. Sumusubo sila sa hindi dapat pang mangyari. Kaya nga po, nagkaroon tayo ng DepEd Order number 31, Series 2018, which is the policy guidelines on the implementation of the comprehensive sexuality education. So tingnan nyo, napakatagal na, 2018, ngayon ay 2021 na. So bakit ngayon lang tayo nag-i-implement nito? So syempre po, bago naman yan nabuo, sabi ko nga sa inyo, napakaraming pagsubok din, ang dami ring pinagdaanan. Pero dahil sa kagustuhan ng DepEd, sa panguna ng ating secretary at ng ating mga focal person at ng CSE team, ito po ay naisagawa din at nabuo. At ngayon nga po ay nasa ating harapan na, napakagandang regalo sa atin. So here are the legal basis for the CSE implementation. The Republic Act or RA 10354, which is the Responsible Parenthood and Reproductive Health Law of 2012. The Department of Education is mandated to integrate age and development appropriate reproductive health education which shall be taught by adequately trained teacher through formal and informal educational systems. Kaya yung pong hindi naka-attend or hindi makaka-attend ng training na ito ay hindi po pwedeng magturo ng CSE or hindi po pwedeng mag-integrate. Diba sabi nga natin, you cannot give what you do not have. Kaya nga po tayo meron ngayong district level roll out na sana lang po lahat ng mga teachers kahit na hindi nagtuturo ng AP or ng MAFE, ng science, ng ng kindergarten o ng SPED, ng ESP kasi dapat lahat po tayo ay mulat at aware kung ano itong sinasabi nating CSE. Kasi malay nyo, kayo ay English teacher, pero minsan ma-encounter natin yung ganitong mga sitwasyon or sa mga reading, sa mga learning materials, you come along, madadaanan nyo itong mga ganitong issue or content. So at least, alam ninyo kung paano nyo i-handle at kung paano nyo ipapaliwanag. And of course, as teacher advisors and as teachers na lang, yung ating mga students talagang malalapit, 'di ba, sa atin bilang mga guro. And sometimes or most of the times, may mga students na nagdi-disclose or sa teacher nagtitiwala, nagkukwento, no? Lalong-lalo na ng mga sikreto o kung baga meron sila palang mga pinagdadaanan, no? May mga problema. So, kaya dapat alam po nating i-handle yung mga ganitong bagay. And based on Executive Order 12, Series 2017, the Department of Education shall implement a gender-sensitive and right-based comprehensive sexuality education in the curriculum. So, malinaw po na sinasabi. Ito po ay batas talaga. And itong sexuality education, kanina sinasabi ko sa inyo, culture-based, kaya ito yung ating DepEd vision, mission, and core values. Ang sabi nga sa DepEd mission, to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education. Yan, culture-based, gender-sensitive, no? So, kaya talagang sabi pa nga, student learn in child-friendly, gender-sensitive, safe, and motivating environment. So, kasama po dyan yung pag-unawa natin sa kalalagayan ng ating mga student, ng ating mga learners na lalo na kung sila ay may mga pinagdadaanan, meron silang mga issue about sexuality, no? Kaya tayo po sa school ang mag-create ng a friendly and motivating environment. As teacher, we should facilitate learning constantly and nurture every learner. Hindi lamang po intellectually. No, hindi lang yung ating mga learning competencies ang ating pinagtutuunan, kundi napakahalaga po nito. Kasi how can we teach our students kung sila ay mayroong mga dala-dala sa dibdib, kung sila ay may mga iniisip. Kaya dapat ma-address din natin yung ibang mga issue
no? Pero pag behind our control, hindi na po natin pwedeng pakialaman yun, no? Kung saan lamang po yung ating boundary, kung saan yung ating limitation, at syempre, based po sa child protection policy, hindi tayo pwedeng mag-imbestiga. Ang ating lang pong pwedeng gawin kung ano yung nasusulat, no? So, ayan, kasi paano tayo magkakaroon ng mga kabataan na magmamahal sa ating bansa at magko-contribute ng kanilang potential kung hindi natin sila madedevelop holistically. Kasi ang K-12 program po ay ang pinaka-main objective is to develop Filipinos who are functionally literate citizen, no? Yung kabuuan ng pagkatao ng mga Pilipino, no, na magiging kapaki-pakinabang na citizens, magiging pag-asa ng ating bayan, no? Yan. Lalo na po ng araling panglipunan, talagang layunin nito na makadevelop ng mga mamamayan na magiging mabuting mamamayan sa hinaharap. Okay, sabi po ng ating DepEd Secretary, we are responding to the directives of President Duterte on strengthening and enriching further curricular reforms on anti-illegal drugs, reproductive health, and disaster preparedness. So, ayun po yung atin, yung reproductive health, no po, yun yung focus ng CSE. Paano po? By strengthening the drug education component in science health by providing real-life lesson by alternative learning method starting in grade 4. And ayun yung focus. Yung strengthening gender and development component of school curricula, especially in relation to sex education and teenage pregnancy. Ayan, napakalino po. Talagang iyan ay directives ng ating president na kasama sa dapat ay isinasama sa ating curriculum package. Now, here are the policy guidelines, yung ating DepEd Order number 31 on the implementation of comprehensive sexuality education. Yan. Here is the scope. These policies shall apply to all learners of public and private elementary, junior and senior high schools, and learning centers for special education and alternative learning system or ALS. Kaya kasama din po ang SPED, ang ALS, and laboratory schools of state universities and colleges. So kung sa SUCS po ay mayroong laboratory sila sa junior high school, and local universities, except when certain provision are applicable only to public school. So, pero kung ibang mga provision o nilalaman ay pang public school lang. So, yun lang po. So, kasama din po dito yung indigenous learning system, yung ating IPED, IPE, IPED, indigenous people education, and of course, madrasa education program. So syempre po, ang ating mga IP at saka yung ating po mga Muslim learners, ay meron po silang kultura na sinusunod. Kaya dapat po, yun ay igagalang natin. At isasama po natin, kumbaga, isasaalang-alang, i-consider yung kanilang mga kultura, mga paniniwala, beliefs and practices. Katulad din po naman natin, no? And shall integrate comprehensive sexuality education standards, core topics, core values, and core life skills in MAFE, science, education, edukasyon sa pagpapakatao or ESP, araling panglipunan, and personality development in the senior high schools. So, ayun po yung mga core subject. Now, here is the comprehensive sexuality education framework. So, this is the framework. Ito po yung kabuuan na meron po ding bawat aspect nito or bawat part ay merong magtotok. So, nasabi ko na po kanina, no, na to be able to learn, to empower, and engage Filipinos with 21st century skills. So, syempre,
We want to develop students who are 21st century skills. And of course, bago natin magawa yan, tayo dapat mga school leaders, educators, and teachers should be 21st century teachers, no? And here are the core subject components na binasa ko kanina doon sa DepEd order. Music, Arts, PE and Health, Araling Panglipunan, Edukasyon sa Pagpapakatao, Science and Personality Development. And the core contents and standards, we have 7 concepts, 7 values, and 7 life skills. So nakikita po naman natin na mamaya po yan ay madidetalye ng ating mga magagaling na facilitators. And of course, the curriculum support system in the implementation, ito po yung mga kailangan natin support system para maging successful at ma-accomplish natin ang objectives ng CSC. The teachers, the materials, facilities and equipment, ICT, siyempre may assessment dapat. The school leadership management, school division, regional office, central office, and meron tayong technical assistant. And of course, our stakeholders, the community involved din po sa pag-implement nito, no? The industry, the government offices, NGOs, CSOs, and the partnership o yung ating mga stakeholders. And of course, para ma-assess natin yung or to monitor the progress of the implementation, meron po tayong monitoring and evaluation of the system. Ano na ba yung ating mga na-accomplish, no? Kaya doon po sa ating gagawin na action plan, bawat activity na magagawa natin, dapat merong documentation, meron tayong accomplishment report. The goal of comprehensive sexuality education. Number 1, to provide a clear, consistent, and evidence-based guidance on the essential minimum core content for sexuality education in K-12 basic education. Number 2, to provide learners from kindergarten to grade 12 with age and development appropriate, culturally relevant approach to teaching about sexuality and relationship by providing scientifically accurate, realistic, non-judgmental operation. Next, this is intended to prevent unhealthy consequences such as teen pregnancy, sexually transmitted infections, STIs, and transmission of human immunodeficiency virus or HIV, among others. So ito po yung mga goals natin. The aims of CSE: enhance the overall wellness of Filipino adolescents, physical, mental, emotional, social, and spiritual. Next, contribute to better learning outcomes, reduce dropout rate, increase completion rate, and improve quality of learning. Kasi alam naman po natin, no, yung mga problems na yan, nagiging resulta, one of the or some of the effects ay yung dropout rates, di ba? Kaya through integration of CSE ay madidecrease yung ating mga problema on dropouts. Next, aim. Ensure that adolescents have access to adequate and appropriate information and healthcare education. So, yan, no, yung pangalaga sa kalusugan. Address the reproductive health concern of adolescents who are exposed to risky behavior that may cause damaging and long-term consequences. Kasi pag hindi po natin masisimulan, meron na pala silang problem, tapos na-prolong yung kanilang problem, tumagal ng tumagal, lalo pong mahirap. So, kumbaga, yung atin po ay tulong, preventive, no? Kung ano yung abot ng makakaya at kung ano yung sinasabi sa ating legal basis na dapat nating o katungkulan nating gawin bilang mga nasa school. Another, to promote healthy and responsible sexual and social behavior among adolescents. So, pati yung mga social behavior, no? Next, develop mature and responsible children and young adolescents imbued with desirable health values, which can assist them in making rational decisions. So, syempre,
Sa pamagitan niyan, pag sila ay nagkaroon na ng kaalaman, wastong kaalaman, matutulungan din sila magkaroon ng tamang pagdedesisyon that can lead to satisfying, productive, and quality life. Next, provide teachers with the resource materials for developing life skills such as decision-making and problem-solving relative to adolescents' reproductive health, and enable teachers to integrate key concepts and messages on reproductive health concern across the curriculum wherever this can be done most appropriate. So, naihanda na po ang mga materials na gagamitin ang mga module. So, syempre, mahirap yung mag-implement tayo tapos wala naman tayong materials. Kaya meron po tayong mga gagamitin dyan. Thank you sa Central Office. The policy statement of DepEd Order number 31 will guide administrators and educators to be reflective, flexible, creative, and innovative in their facilitation of the teaching and learning process. Further, this will institutionalize CSE, making it an integral part of lesson planning, instructional design, and classroom and school activities. So, ayan po, napakaganda ng policy statement. Now, what are the duties and responsibilities? So, syempre, yung central office, merong silang duties na ginampanan kung bakit po andito na ito ngayon, nabuo na, no? So, ang regional office, ito pala continuation, central office through the Bureau of Curriculum Development of BCD, sa panguna po ni Director Jocelyn Endaya. So, nakikita nyo po, ang daming mga ibang organization or department na nagtulong-tulong para ma-design itong ating national, itong ating CSE training, no, na hanggang ngayon ay ating kinokonduct. Nag-design sila po nitong framework na ito. So, napakadaming mga agency. And yung Bureau of Learner Support Services o BLSS, makipag-coordinate sa BCT, yan. In the regional office, ito naman po ang kanilang role. Maaring mag-contextualize ng National CSE Policy Framework, and integrate or facilitate the integration of CSE curriculum across learning areas, or conduct regional training. So sa atin po, hindi na tayo naghintay ng regional training, kundi nagkaroon na po tayo ng division online training at ngayon nga ay district training. Division office, ayan, isa po sa ating ginawa ay nagkaroon tayo ng division level, no? At ito pong implementation ng CSE ay isasama or kasama na sa DEDP or Division Education Developmental Plan. Yan. Conduct trainings for school heads, lead in the development of contextualized CSE. Kaya sa mga susunod na araw po or panahon, magkakaroon din po tayo ng contextualized learning resources on CSE. And the school level, so ito yung maganda, yung inyong part. The school implements CSE programs and project through curriculum integration across learning areas. So yung learning areas po, yung sinabi natin kanina na core areas, the MAFE, Science, ESP, Araling Panglipunan, and Personality Development. Yan. Include CSE programs and project in the school improvement plan. O ayan, mga school head, dapat po isasama na po natin, no? Lalagyan na po natin ng budget kung kailangan, ano yung mga activities na ilalagay natin sa action plan in the implementation of CSE. Yan. Another duties in school level, initiate and conduct CSE-related classroom action researches, field studies, and other data collection procedure articulated in the SIP. So, syempre po, kailangan ilalagay sa SIP, sa AIP, no? Yan, no? Pwede din nating mailathala sa ating school newsletter, letter, or publication. Another duty,
utilize the contextualized CSE learning resources. So, pwede po kayong mag-contextualize. So, syempre tayo, ang gagawin natin sa materials ay based on the locality. Maaring ang municipality ng Santa Cruz ay syempre iba ang strategy or activity na gagamitin kaysa sa municipality of Siniluan o Paite, no? Kaya mas mainam po na meron tayong contextualized materials. Another duty is to include CSE in the conduct of school learning action set. Yan. So, yung iba pang mga activity, hindi lamang po yung ganitong training, kundi marami pa kayong maiisip na mga activity, mga campaign, para may pagpatuloy at maging successful ang implementation ng CSE. Maaari din kayo magkaroon ng mga contest or mga culminating activity, yan. Mga symposium. Kasi magkakaroon din kayo ng anong tawag dito, orientation sa parents. So, isasama din sa action plan. Ano po? And kung may mga details pa na dapat pang ipaliwanag through action cell or Slack, pwede po natin gawin yon. Now, here are the roles. Roles of teachers is the main implementers of the CSE curriculum. So, syempre po ang teacher yung nasa classroom, no? So, kaya kayo po, mga teacher, ang main implementors ng CSE curriculum. What about the health providers? So, sino-sino ba yung mga health providers natin? Yung ating mga medical personnel in the division office, yung ating doctor, yung ating mga nurses, and of course, kasama po ang mga health personnel sa RHU or sa LGU. Kaya po talaga magkakaroon kayo ng coordination. Kaya kasama lahat ng activities basta isama natin sa action plan. Coordination with the municipal mayor, sa RHU, then sa barangay, yan. Yun po ang magiging role nila, no? Provide additional information and counseling, referral to other services, ano. So, katulad din po sa division office, yung pong ating PAPCOM or Population Commission Office, yung po ay laging ka-tie up natin. Now, what about the role of parents or guardians and families? Increase parent to child communication about sexuality, no? Kaya po dapat merong orientation ang schools between para sa mga parents or guardian para at least sila mismo aware din sila kung ano yung situation or well and good kung walang problema ang kanilang mga anak o ang ating mga learners, no? Kaya po dapat sila din yung unang-unang nakakaunawa, no, to promote safety and well-being of child or youth. Comprehensive sexuality education in the K-12 basic curriculum. So, sabi ko na po kanina yung ating mga core subjects, ano, na kapapalooban. Pero hindi po naman ito nakabox, kundi kung meron pong mga ma-encounter na pwedeng integrate sa ibang learning areas like in Filipino or in English or in mathematics. Pwede po naman yon. So, next slide naman po ay the entry points of comprehensive sexuality education standard to the K-12 MELC or most essential learning competencies. So, yung makikita po nating mga numbers, by grade level, ilan yung learning competencies. Let's say, for example, in math, sa health education, sa grade 1, mayroong 12 na learning competencies. Sa grade 2, 11, no? So, merong team pong mag-e-explain ito mamaya. Kaya, overview nga lang po ito, no? Para alam po natin o alam ninyo kung ano yung mga i-discuss at malalaman nyo pa na nakapaloob sa package ng CSE. So, tingnan nyo, alin yung may pinakamarami na learning competencies. Di ba? Ang MAFE, yung health education, no? So, magwo-walk through din po kayo by learning area. Kasi hanapin ninyo ano-ano ba yung nasa first grading na learning competency na pwedeng magkaroon ng integration ng CSE, no? So, by learning area po and by grade level. Kaya may breakout session po. Okay, so sexuality comprehensive education, the integration of CSE through life skills. So, yung sinabi po natin kanina, no, na
yung isa sa dapat ma-develop sa ating mga youth, sa ating learners ay yung life skills. So why integrate? Bakit ba kailangan nating integrate? Integrative teaching mirrors the real world, and the real world is not divided into disciplines. So syempre, hindi naman laging, kumbaga pag lumabas na sa community ang ating mga learners, andun na yung mas matinding hamon sa buhay, yung mga challenges. Kaya dapat sa loob ng paaralan ay nade-develop yung awareness, yung mga life skills, para pagka lumabas na sila or nasa reality na yung application of knowledge ng natutunan sa paaralan, mas magiging matibay at mas magiging maganda yung kahihinatnan. Kumbaga, ang pag-handle ng anumang sitwasyon ay mas matatag kapag ang ating mga youth ay merong alam or merong awareness on the CSC. Integrative teaching provides connection among subject areas so that student can better understand. So, yung meron pong connection niya, yung mga learning competency sa MAPE, may connection sa AP, may connection sa science, kaya nga po sila core values, Yan, integrative teaching can help teachers surmount the problem of the overcrowded curriculum. Kaya nga po integration, kaya merong connection, So, maaaring natakel na yung pa lang yun sa MAPE, natakel na sa first grading. So, pagdating sa AP, at ito na naman yung the same na competencies, si AP teacher, hindi na niya, kumbaga, parang review na yung nangyayari kasi natakel na o napag-aralan na sa MAPE ng first grading. So, yun yung maganda. Magkakaroon pa ng further explanation o ng additional activities. Kumbaga, napagyayaman palalo yung knowledge na natutunan doon sa isang learning areas, and then ito sa learning areas na to, another activity. So, kumbaga, nagiging na-strengthen, nadi-deeper, nagiging napapalalim at nagiging effective, more effective yung knowledge na natututunan. So, yun po yung maganda doon, Now, the life skills are abilities for adaptive and positive behavior. So, yan, nakaka-adapt that are enable individuals to deal effectively with the demands and challenges of everyday life. Yun na nga po yung sinasabi ko kanina. Kung na-develop sa eskwelahan yung life skills, so paglabas nila, they can cope. Kumbaga sa sundalo, paglabas ng giyera, meron silang panglaban, meron silang knowledge, they are aware, at mas matatag na yung kanilang emotional and psychological aspect o mga buhay nila. Now, these are the core life skills. So, ang dami, 11, self-awareness, empathy, effective communication, interpersonal relation skills, decision-making, problem-solving, creative thinking, critical thinking, coping with emotion, coping with stress, entrepreneurial skills, yan. So, ang ganda-ganda pag na-develop talaga natin sa individual yung lahat ng life skills na yan, talagang kayang-kaya na nilang dalhin. Kayang-kaya nilang magkaroon ng maayos na buhay, At yung pananaw nila sa sexuality ay mas magiging maganda. Ayan po. Ano-ano yung mga life skills na nade-develop by age? Sabi natin kanina, age appropriate. Example, sa year 1 or age 5 to 6, yung self-awareness, who am I? Yan po. I-explain din po yan sa atin. Meron po tayong facilitator about that. Now, here is the sample integration of comprehensive sexuality education standard to K-12 MERP. Ayan. Ito yung domain, physical health and motor development, kalusugang physical at pagpapaunlad ng kakayahang motor. So, may mag-explain din po dyan pag-breakout session natin. So, makikita natin yung content standard, performance standard, learning competencies, and then CSE propose. Ano yung dapat na makita sa integration ng CSE. So, ayan din po yan, Papaliwanag po yan sa mga learning areas pag-walk po ninyo.
Ayan, and then the coding, no? H1, ibig sabihin, health 1, sa grade 1 po yun. Now, the ways forward, ano pa yung mangyayari, ano pa yung plano na talagang hindi tumitigil ang central office at ang CSE team upang mas lalo pang mapalawak at mapaganda, mapaghusay ang implementation. So, ito yung policy, continue the dissemination of DO number 31, and then the research, capacities in teaching comprehensive sexuality education, a baseline assessment of Philippine public school teacher. Meron din pong research on comprehensive sexuality education, the concept, messages, and images in the Philippine K-12 curriculum, a content analysis. Yan. Curriculum, distribution of CSE curriculum standards, meron na po tayong kopya, no? Capacity training of teachers, ito na nga po, nagaganap na. So, kumbaga, yung mga activities na nakahanay sa central office ay nai-implement na in our level. Yan po. Yan pa. Downloading of printing, distribution of existing, meron na po tayo. Monitoring and evaluation, school health, advocacy partnership. So, ayan po. Advocacy partnership, talagang magkakaroon kayo ng parents orientation. No? Orientation of junior, senior high school student, inclusion of ARH as a concept in various training, complete risk communication strategy, and an advocacy plan. So, syempre po, may mga conflict tayong kakaharapin, kaya meron na din pong plano or meron ng strategy to address the risk. So, ang sabi po, yan, the future of the youth and of the country lies on how the adult population takes cognizance of the problem that beset the youth, how the youth takes responsibility of their own development, and together work on how the young people can emerge winners from these threats. Sabi ni Confucius, ito po ay Confucian proverb. If you think in terms of a year, plant a seed. If you think in terms of 10 years, plant a tree. If you think in terms of 100 years, educate the youth. So, ang ganda po nung ating project sa DepEd Laguna, yung Laguna, na napaka-symbolic. Nung ito po ay i-launch, binigyan kami ng mga buto na pag ating itinanim, ang symbol nito, tayo po kasi mga educator, ay maihahalin tulad sa mga manghahasik. Kung ano yung nakalagay sa Biblia, na yung maghahasik, naghasik po siya sa 3 uri ng lupa. Doon sa daan, na nandumaan yung mga ibon, tinukalang yung buto, no? Hindi tumubo. Pangalawa, may mga buto na napatanim sa hindi magandang lupa, damuhan, batuhan. So, lumaki siya pero mas nanaig yung weeds o yung mga damo. At yung pangatlo ay napatanim sa matabang lupa. At yun ay lumaki, yumabong, nagkasanga, nagkadahon, at nagbunga. So, saan po kaya tayo nabibilang bilang mga educators, bilang mga teachers, and bilang mga school leaders? Anong klase kaya tayong maghahasik o magtatanim o magsasaka? Ano ba ang saan natin gusto magtanim ng buto? So, syempre, dun sa matabang lupa, no? Nang sa gayon, yung ating mga kabataan ay tunay na maging pag-asa ng bayan. Sabi nga natin, sabi ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Nung tayo po ay mga kabataan, tayo yung pag-asa ng bayan. Pero kung hindi po tayo tinulungan, hindi tayo na-educate, hindi tayo nabigyan ng tamang edukasyon, hindi tayo nabigyan ng pag-asa, hindi po tayo magiging ganito. Wala po ako sa inyong harapan, wala tayo ngayon. Dahil nung tayo ay kabataan,
tayo ay binigyan ng tamang edukasyon, na-develop tayo. Kaya sana tayong mga school leaders, educators, and teachers ang patuloy na magbigay ng pag-asa sa ating mga kabataan. At ang isa po dito ay ang pag-asang maihatid natin ang kagandahan ng comprehensive sexuality education upang sila ay maging pag-asa ng bayan. Let us educate the youth. Thank you very much at binabati ko po ang lahat na nagmamahal sa comprehensive sexuality education. To God be all the glory. Magandang araw po. Maraming salamat po, Dr. Lucy Pagalanan, sa isang masusing talakayan tungkol sa comprehensive sexuality education. Tunay po yan na kailangan ay masusin nating unawain, intindihin ang comprehensive sexuality education upang maibahagi natin sa ating mga mag-aaral, sa ating komunidad, sa mga magulang, at sa iba pa nating mga stakeholders kung gaano ba ito kahalaga o anong kahalagahan nito. Gayon din, meron na solusyonan nito, matutulungan nito ang ating mga social issue o mga suliraning panglipunan natin. Nandiyan na ang ating early pregnancy or early marriage ng mga kabataan natin. Ang patuloy na pagtaas ng drop rate natin. So malaking tulong itong comprehensive sexuality education upang sa gayon ay makadevelop tayo ng mga kabataan na mapapakinabangan natin in the future. So, kagaya ng binanggit ni Ma'am, ito ay mayroong basis. Meron siyang DepEd order at matagal na siyang nagawa 2018. Ngayon lang po natin ito binibigyan ng aksyon na ma-integrate sa ating mga asignatura. Pero bago pa naman magkameroon ng comprehensive sexuality education na ito, meron na tayong mga bahagi ng aralin sa ating mga asignatura sa science, sa aralin panlipunan, sa mate, gayon din sa ESP na mayroong tumutukoy sa reproductive health or about sex education. Yun nga lang ay hindi natin ganun ka-alam o sapat ang ating kaalaman kung paano natin siya tatalakayin or bibigyan ng kasagutan para mas maunawaan ng ating mga mag-aaral. Salamat po, Ma'am Lucy, sa komprehensibong pagtalakay sa comprehensive sexuality education. Ngayon po ay magkakameron po muna tayo ng 20 minutes health break para maghanda sa susunod nating session 2 na tatalakayin ng ating Principal 1 ng San Ildefonso Elementary School na si Ma'am Elita C. Garcia. 20 minutes health break po muna tayo.
Hello. Mamay Hello po.
Ayan, welcome back po sa ating district training on comprehensive sexuality education. So kanina po ay tinalakay ni ma'am kung ano ba ang comprehensive sexuality education, ano ang legal basis niya, ano yung mga policies, at paano natin to i-integrate sa ating mga subject po. Ngayon naman po ay dadako na tayo sa ating session 2 about the comprehensive sexuality education curriculum standard for Filipino learners. So ano nga ba ito para sa ating mga estudyante? Ano ang kanilang mapapakinabangan sa integration na gagawin natin sa bawat asignatura? Yan ay tatalakayin ng napakasipag na punong guro mula sa San Ildefonso Elementary School na walang iba kundi si Ma'am Elita S. Garcia. Good morning, ma'am. Good morning. Isang masayang umaga po mula sa ating lahat. Isang pagpapala po sa akin na naatasan ako na mag-walk through sa topic na to. At sa pagpapatuloy po, ang naiatas po sa akin yung CSE or Comprehensive Sexuality Education. Nasaan po yung ano natin? Okay. Hello po, nasaan po kaya? Pakipresent na po ng mga slides. Ito po itungkol sa sexuality or comprehensive sexuality education for Filipino learners. Nasaan po kaya ang slide natin? Ma'am Ronette, Ma'am Roseanne? Yan. Habang hinihintay natin sila, ma'am, no? Tayo muna ay magkameroon ng konting interview hinggil dito sa comprehensive sexuality education. Ma'am, kayo sa inyong paaralan po sa San Ildefonso Elementary School, handa na po ba kayo na ma-integrate ito sa mga bawat asignatura po? Opo, kasi ito ay may basehan naman to eh. So after po nitong pag-walk through, after nitong roll out na to, mahirap pero kakayanin at kailangan i-integrate dahil importante. So ito po ay isasagawa at kailangan isagawa at kailangan gawin. Yan. Bagamat na ngayon lang tayo nagte-training, I'm sure si Ma'am Garcia ay pinaghanda na niya na ang kanyang mga guro sa kanyang paaralan dahil sa kailangan matugunan at maaksyonan itong isyong ito upang masolusyonan ang mga isyong panlipunan na ating kinakaharap na may kinalaman sa sexuality education. Yan. So habang dapat, sir, habang iniintay natin, pinagkakalooban mo kami ng isang awitin. Parang natatagalan yung CSE Standards for Filipino Learners presentation. Yes, ma'am. Pero nagre-ready na sila, ma'am. Yes, sir. Yan. Nagkakameron lang ng konting technicality tayo ngayon o ng problema. Pero yan po, mag-present na po agad nila yan. Sa ngayon po ay basahin na muna natin ng mga ilang, ayan, meron na pala. Mamaya na natin basahin ng mga komento ng ating mga kasamahang guro sa Alaminos po. Yan. Hi, beautiful day po, Ma'am Babes. Ang sabi ni Sir, ni Ma'am Malihan. Yan. Okay, happy Monday po. Ay, ano bang araw ngayon? Happy Thursday. Okay. Yan, handa na po ang presentation niya, ma'am. Yes, sir. Ito po yung Comprehensive Sexuality Education Standards for Filipino Learners. So ito po yung reiterating their value and the importance of being clear and consistent. Okay. The aims of CSE is to equip children and young adults with knowledge, skills, attitudes, and values that will empower them to realize their health,
well-being and dignity, develop respectful social and sexual relationship, and consider how their choices affect their own well-being and that of others. So hindi ko na po ito uli sasabihin kasi kanina, sinabi na po ito ni Ma'am Lucy. Ano po? Next po. Okay. Ito po yung importance to the Philippines, high teen pregnancy, high HIV and significant GBG including SB and significant no LGBTI. So, ano po ba yung key contents? Ito po yung napalagay sa akin, key contents and standards by grade cluster. So, next slides po. Ito po, ang under po dito sa kindergarten to grade 3 key contents, yung naming sexual part, different bodies of boys and girls' bodies, identifying one's values and emotion, accepting others, and describing different relationship and expression of love, including sex. So defining private parts, identifying trusted adults, and caring for the body. So next slide. Under po sa knowledge, yan, makikita po natin dyan, ang nandyan po ay body growth differences. So name body parts, including sexual part, describe body differences between boys or girls and intersex, and differences in body growth. Ito po yung pagpapangalan ng iba't ibang bahagi ng katawan. Kasi dati, di ba, kailangan direct tayo. Kasi dati, ang tawag natin ay flower bird. So ito po kasama dito, hindi na po pwede yung ganon. Direct po ng pagpapangalan sa sexual part ng ating katawan, no? Inalagay po din dito, may di-describe din dito ang pagkakaiba ng katawan ng lalaki sa babae. So, sa attitude po naman, ito po yung acceptance of sexual part as part of the body. So, positive attitude. No po. Dito po sa skills, demo proper hygiene, including of sexual part. Ito po yung mga basic body care. Okay. Under po sa K, knowledge 2, ito po yung values, emotion, and differences. So, identify your personal values and different emotion. So, pag sinabi po natin, kasama po dyan yung kung sino ba'y bored, angry, worried, motivated, surprised, iba po yung mga different emotion. So, dun po naman sa mga personal values, andun po yung mga, pwede po din yung mga equality, integrity. So, depende po doon sa, nandun yung respect, accuracy, no? Ano po ba yung attitude under that? Awareness of their own and different values and of different emotion and self-expression. So, maging conscious po tayo, dapat maging conscious po yung mga bata sa, lalo yung teacher sa pagtuturo kasi iba't ibang po yung values, different emotion. So, under skills po, ang nandito po naman ay ways of expressing positive feelings at paano po makokontrol ang mga negativity. No, doon po yun nakalagay sa skills. Ito po ay pagrespeto sa pagkakaiba at pagpapakita ng kanyang nararamdaman. Halimbawa, di ba mayroong tao na halimbawa, natuwa, meron tumatalon. Pag natuwa naman, merong nag-i-smile lang. So, nandun po, respect for different self-expression. Halimbawa, ito siyang manamit, respect lang po. No, ganun, yun po yung nakalagay doon. Under po doon naman sa knowledge 3, families, friends, and peers. Explain different families, roles, rights, and responsibilities of members, and loving relationship. Dito po sa knowledge 3, andyan po yung tungkulin at karapatan at ano ba yung gagampanan bilang sa bawat miyembro ng pamilya. No? Dito din po ang pagkilala sa kaibigan, caring ba siya, or siya ba'y bad influence o good influence. So dapat nandun din po yun. So describe ways of communicating with family, friends, and peers. So paano ka makipag-communicate sa family, sa friends, o sa kakilala? Dito po sa attitude,
ay value for loving relationship and family and friends. So value their own role in relationship. Respectful ba to, loving ba? Ito yung positive attitude, no? Sa demo ways of communicating love and respect for family and friends, identify adult who one can express oneself. So identify instances of heartful relationship. So doon po yun sa under ng skills. Next po, ang liligit. Sa sexual privacy and expression. Under po dyan, yung pagpapaliwanag ng loving relationship. Pag ano po dyan na, kumbaga, may paliwanag kung paano mapapangalagaan yung ating sexual body. May paliliwanag din po dyan ng iba't ibang klase ng pagmamahalan at iba't ibang expression ng pagmamahal sa mga tama na sa edad. No? So kasama na doon yung pagtatalik, nandiyan na po doon yan sa attitude. And, but we have to be very careful kasi baka ma-misunderstood tayo. So under po ng attitude, ayan po yung pagpapahalaga sa sexual privacy. Pagdating po sa skill, napansin nyo na wala. Dahil baka mag-demo o baka ibang demo ipakita sa atin, no? So, under knowledge 5, ito po yung reproduction. Andun po yung pagpapaliwanag ng lahat na ang living things ay nagre-reproduce. Including po yung, kasi siyempre may mga bata na magtatanong na, Mami, paano ba ako nabuo? Diba? Kaya ito, may mga basehan po lahat dito. Paano po ba nabubuo? Paano po ako nabuo? Paano po niyo ako ginawa ni Mami at ni Daddy? So, ganun po. Ang body and sexual life po, ito ay a basic human right. So, whoever you are, wherever you live, you have the right to make these choices without fear, without violence, or discrimination. So ito po yung under po dito sa rights to bodily integrity and personal safety. No? Ano ba yung mga karapatan? Dito po naman sa gender stereotypes and media, ito po naman yung almost always napoportray po yung female characters ay homemakers at tapos lagi pong inferior role in the workplace, no? So, women are not smart as men, ganun, na-stereotype tayo sa ganun eh. So, siguro kaya binuo po ito, CSC na to, para hindi na po yung pagiging stereotype na ang babae, ganito lang, kailangan under ka, di ba? At kailangan matanggap nila yung link of sex to reproduction. O, yun po yun. Identify authoritative sources of information on gender equality and children's human rights. Ano po ba yung mga human rights? Ano po yung mga pagkakapantay-pantay at ano yung karapatan ng bawat bata? Tayo naman po ay aware na dyan. Ang bata natin ay aware po din yan. So, dito po sa grade 4 to grade 6 key contents. Next slide po tayo. Next slide. Grade 4 to grade 6 key contents. Puberty changes. So differentiated from adolescence. The risk of unplanned, unsafe, and non-consensual sex. Di ba po kapag sinabi natin yung consensual sex, ito po yung acts happen without voluntary consent or agreement. So dapat ano ba yung panganib na maaaring dulot ng unplanned or unsafe relationship? Ano yung sex, no? Accepting sexual feelings and romantic relationship as normal while identifying one values and limits on sexual relationship. Kasi sabi nga po kanina, yung mga kabataan kasi ay masyadong aggressive. Dapat alam nilang limit on sexual relationship, no? Risk for STA and STI, and HIV. Ano ba yung panganib na dulot nito? Yung sa sexual violence. So dapat
maituro, maunawaan nila ang kahalagahan ng privacy. Kasi yung abstinence, dito po sa basic pregnancy prevention, hindi lahat ng gusto or nakaka-enjoy ay ginagawa. So, kailangan careful tayo sa pagpapabatid nito sa ating mga eskwela. So, as teachers, dapat po we have to provide clear, consistent, and straightforward guidance on the essential content for sexuality education. So, yun yung appropriate para sa age level ng ating mga eskwela. So, aanuin po natin dito, hindi lahat ng nai-enjoy nila o ginagawa, dapat gawin. Kailangan po ay merong may paliwanag na ayos, katulad ng sabi ko kanina. Pero itong lahat po namang nandito, katulad ng sabi ni Ma'am Lucy kanina, merong basihan. Kaya maging careful tayo sa pagpapaliwanag po dito. Okay, next po. Standards for grades 4 to 6. So, knowledge 1, body and puberty and adolescence. Ito po yung parts and functions of sexual and reproductive system. So, describe puberty or sexual maturation and physical, emotional, mental, and social effects, including body's preparation for reproduction. And describe adolescence and how it differs from childhood and adulthood and differentiate from puberty. So ito po ay inilagay po yan, hindi para turuan sila na gawin sila, kundi para maging aware sila kung ano yung magiging problema, ano ba yung magiging risk kapag hindi ready. Andyan po yung show positive attitudes towards sexual and reproductive bodies and the changes during puberty. Maging aware po sila na yung, at saka diba yung, pag nagbabago na yung, nagbabago ma'am yung, kumbaga yung itinuturo natin to, pero dapat maging aware sila. Ano ba yung pagbabago? Nagkakaroon na sila sa babae, parang nababago yung boses, nagkakaroon ng physical changes, Identify fertile and infertile periods for boys. So yan ay nakalagay po dyan. Ito naman po ay inilagay. Lahat po ito merong basihan. Maging makakuha po sila ng tamang impormasyon. Kasi ito ay identify authoritative sources of information resources. Kailangan po yung nakukuha nilang informasyon ay mula doon sa tama. Kasi merong peers na hindi tama, kaya so binuto para sila'y aware kung kanino sila dapat maniniwala at sino ang paniniwalaan at ano ang dapat gawin. So dito po sa values, describe one values and attitudes related to sexuality, including positive and negative values, attitudes learned in family and community. So dapat may tama yung mga maling paniniwala na natutunan na pwede sa family at sa community. May paliwanag ang good and bad decision. And ano ba yung posibleng bunga ng bawat desisyon na ginagawa. So dito po sa skills, kailangan ma-identify ang sources of values of the family. Ma-explain uli yung negative and positive effects of sexuality decision. Next po. Friendship, romantic, and long-term relationship equality. Andito po yung describe ways of promoting equality and respect in one's friendship, romantic, or long-term relationship, and describe the importance and ways of communicating, including in asserting and negotiating for one's values in relationship. So, andito po yung kahalagahan ng komunikasyon para maipaliwanag yung tamang values sa isang relationship. And under po dito sa ating knowledge, attitude, napakahalaga po ng relationship sa family. Positive attitude. Kasi kung positive attitude, tama po yung magiging paniniwala nila. Dito po sa skills, identify
parents and trusted adults who can counsel them on family and peer relationship. Identify positive and assess on one relationship in the family and community. So dapat ma-identify talaga ang negative at positive influences, no. Dapat aware sila na ano ba yung dapat. Hindi lahat kasi dito po may nakalagay dyan na identify ways to communicate feelings including discomfort or dislike or bad touch in the family or among peers. So, hindi lahat ng touch, even ito ay galing sa family, ay healthy. So, dapat aware din po ang mga bata. Ano? Next po. Sexuality and human sexual response. So, describe sexual attraction and feelings and the person is attracted to. Describe healthy and safe ways of expressing love and sexual attraction to another person. Describe the physical, emotional, and social preparation necessary before one can safely and responsibly engage in sexual relationship. So under the attitude, show positive attitude toward sexual feelings and value the need for explicit consent in sexual relationship. Doon po kasi try to say no if hindi niya kagustuhan. Ano po? Sexual and reproductive health. Describe the reason why young boys, girls, and LGBT have sex before they are ready. Describe the effects on young girls of early pregnancy. Describe the effects on young girls and boys of sexually transmitted infection. So describe basic ways for preventing teen pregnancy and STI, which are through abstinence and condom use for boys. So, katulad nga po nung sinabi kanina, masyadong adventurous ang kabataan, masyadong aggressive. So, dapat talaga ito ay may paunawa sa kanila. So, show positive attitude. Yan po yun. So, sa skin po nito, decision-making, skills to abstain from sex in boys and girls. So, demo assertive and negotiating skill to abstain or prevent pregnancy, especially in girls. No? Demo ways of using the male condom consistently and effectively. Hindi sila tinuturuan, hindi natin dyan para, kaya yung sabi ko kanina na tayo po ay maging maingat sa pagpapaliwanag sa ating. Baka kasi magkaroon na ma-misunderstood tayo. So yan lahat inilagay dyan kasi yan po ay may basehan. Ano po? Next. Bullying, sexual harassment, and rape. So describe the situation and behavior associated with bullying, sexual harassment, and rape. And explain why this is wrong. So kailangan talaga nakalagay yung po doon. Bakit malaman nila na yung sexual harassment, bakit ito ay mali. No? So, ito po dun sa explain why girls, LGBTI, and small boys are more vulnerable and their effects. And describe ways of supporting victims of sexual harassment and rape. So, attitude po doon, recognition that bullying, sexual harassment, at saka ang rape ay bawal. No. Demonstrate avoidance and sexual and refusal skills. Saying no, walking away, repeat refusal. So identifies ways of keeping oneself safe. Identify parent, teachers, and other adults that one can report to in confidence. So dito sa attitude na to, may paunawa natin sa mga bata na ang bullying, yung sexual harassment, at saka ang rape po ay maling-mali. No? So alam nila kung saan po sila, doon sa skills, malaman nila kung sinong teacher, kung kanino sila lalapit, kanino sila mas dapat lumapit na para mag-report ng mga bagay nito. Minumulat ang kaisipan ng ating mga bata. Sa grade knowledge 7, gender
inequality. So describe what makes one a boy or girl and the different capacity of boys and girls. So describe the expectation from boys and girls in the family, community, and school, and the effects when these expectations are not met. So describe how media portrays men and women positively and negatively. And under po sa attitude, recognition of one's preferred gender. So magkaroon, ito yung ano pa rin to, parang respect, no, ng gender ng bawat isa. Sa grade 7 to grade 10 contents, different sexual behaviors, the human sexual response and social function, differences according to culture and changes across the life stages, defining gender identity and sexual orientation, maternal health and care through pregnancy and risk, pregnancy prevention, STI and HIV identification, prevention and services, relationship, the effects on sexual behavior and vice versa. So gender, culture, and media, effects on sexual behavior and relationship, more life skills, including goal setting and decision making. So nandito po ulit yung attitude and the skills. So knowledge, under knowledge, differentiate between the biological and social aspect that influence gender identity and explain the difference between sexual orientation and gender identity. So we have to show acceptance of different genders and sexual orientation. So dito po naman sa grade as a knowledge to gender, sexuality, and social inequalities. So we have to explain how gender identity and social orientation influence attitude and values on sexual relationship and reproduction. So we have to provide example of how personal values affects one sexual and reproductive behaviors. So dito po under dito sa knowledge 2 shows valuing, no, ang maging attitude diyan ay shows valuing of equality and human rights. Yan po naman ay pwede na natin hindi, dahil alam naman natin ano ba yung equality, ano ba yung pagkakapantay-pantay, at ano ba yung karapatan natin na pantao. And then under po doon sa skills, accessing information help in addressing sexual and reproductive health problems and in negotiating and refusal based on personal values and knowledge. No, analyzing how external influences affects one's sexual and reproductive values and behavior, and advantages and disadvantages of engaging in sexual behavior and using preventive mechanism. So reporting and advocacy against discrimination and gender inequality to school authorities. So ito po ay ano po ito sa gender discrimination, ito po ay by class or by age, ano po ito. Tapos yung bullying, sexual harassment, aware naman po tayo mga guro dyan, tayo ay pasok dito ang kapin, di ba? May mga ano doon na andyan yung mga discrimination na makakapasok din po dyan. Eh tayo naman aware na po yan. Ano po? Next po. Managing relationship and social media relationship. So, describe how family relationship and responsibilities change as members mature. So, sa skill po noon, compare and contrast characteristic of healthy
versus unhealthy relationship. So, alam naman po natin kung ano ba yung na nakaka-apekto talaga yung family relationship kasi meron talaga na healthy and unhealthy relationship. Ang ano po doon yung okay, next, describe roles and obligation of adolescent in different types of relationship. So yun yung friendship, romantic and sexual relationship, and differentiate those or these roles and obligation between friendship, romantic and sexual relationship, and long-term relationship. Ito po yung parang nagpabalik-balik. Parang inulit-ulit yung nakalagay. Okay. Ito po yung demo communication skills that foster healthy relationship. No. Demo capacity to participate or facilitate conflict resolution among friends. We have to demo skills to negotiate agreement about the use of information technology and social media in relationship. Kailangan din po ma-explain why using threats, coercion, and tricks in relationship is wrong. So, kailangan merong boundaries at merong respect sa boundaries of either in long-term relationship. I-analyze din po yung ways in which family, yung mga kaibigan, mga kakilala, media, society, na nakaka-influence sa teen marriages and unplanned parenting. No po. Analyze the impact of information technology and social media on friendship and relationship. Okay po. Describe men's and women's responses to sexual stimulation. Wag pong maging nakalagay dito, wag maging show non-judgmental attitude to different expression of sexuality across the life continuum and across cultures. Kasi depende yun sa kanya di ba? Kultura, depende sa so iniaan na wag maging judgmental, explain ways in which sexuality is expressed across the life cycle and in different cultures. Describe different sexual behaviors. So, sabi nga, wag maging judgmental. Explain the risk of early and teen pregnancy to mother and baby. Identify prenatal practices that will contribute to healthy and safe pregnancy. Explain the health benefits, risks, and effectiveness of different methods of pregnancy prevention, including abstinence, contraceptives, and condoms. Identify common STIs, including HIV, their method of transmission, their impacts and ways of prevention, including by abstinence and condom. So, kaya ito yung talagang ito ay bago na ipaliwanag kasi dumanas, kasabi nga po kanina ni Ma'am Lucy, kasi ang pinag-aano dito ay parang may pinag-uusapan na grade 7 lang to, parang pinag-uusapan na yung condom, mga abstinence, ganon. Ito po naman lahat ay may basihan. So katulad nga, pag yan ay na-explain sa kanila, na-explain sa mga bata in a nice way at hindi pag-iingat, habang lumalaki sila, nauunawaan nila yung mga bagay na dapat nilang maintindihan. Acceptance of pregnancy and STI prevention devices and behaviors. So, access medically accurate information and services on pregnancy care, pregnancy prevention, and prevention and care of STI and HIV. Kasi kapag po yan ay naituro natin, kumbaga accurate ang makukuha nilang
information kesa dun sa makikita lang, maririnig lang sa kung sino-sino. So, napaka-importante nun. Kaya po ito ay sinama. So, demo skills in asserting and negotiating use of preventive devices in relationship. Develop plan to reduce or eliminate the risk of unattended pregnancy and STI and HIV. So, mas maganda po na sa atin matututunan, maipapaliwanag kasi natin ng maayos. Tama yung magiging explanation sa ating mga bata, mai-impart ng maganda. Describe men's and women's. No, next na po doon sa K6. Next po. Ayan. Sexual violence and gender equality. Define sexual harassment, incest, and rape as crimes of violence not provoked by the victims. Describe the social and cultural norms on gender that allow these forms of violence to be prevalent. Discuss the impact of sexual violence on safety, on society, Identify specific strategies for reducing gender-based sexual abuse and violence, and identify ways of reducing the risk of being victimized. So, ito po yung skills ay identify sources of support for victims of sexual violence. No? Skills in participating in advocacy for safe environments in school and communities. Ma-identify natin yung sources ng support para doon sa mga biktima ng mga sexual violence. Para sila, aware sila. Pag ito nangyari sa akin, saan ako pupunta? No? Makapag-participate in advocacy for safe awareness, awareness po para sa schools and communities. Other knowledge 7, cultural and legal norms affecting sexual and reproductive behavior. So, discuss the ways by which gender inequality affects people's lives. Explain the meaning of gender bias and discrimination and gender inequality. So, discuss the gender stereotypes pervaded by mass and social media that impact on sexuality beliefs and sexual behaviors. Identify national laws and local regulation that affect the human rights to sexual and reproductive health. So, sensitivity, ang ano po dito, attitude ay sensitivity to being personally impacted by cultural norms. So, ano po naman yung skills, others skills. Demonstrate skills of being involved in collective and cooperative activities to improve community and society. So, yun yung bakisa, di ba? Mag-involve ka sa mga para ma-improve mo yung community. Kasi pag nakito po, yun ay yung gender inequality. Pag tama-tama ito sa panahon natin ngayon, di ba, yung mga babae, buwa ng kababaihan, di ba? Kasi yung makiisa tayo, pero ngayon naman, alam naman natin na merong pagkakapantay-pantay na. No? Actually, nagkaroon na nga ng dati, hindi pwede maging presidente, di ba? Pasok dyan. So, pasok dyan yung gender equality. So, maging sensitive to being personally impacted by cultural norms. Kasi dati, hindi nga pwede. Ang babae, bahay ka lang. So, pasok yan. No? So, grade 11 to grade 12 key contents. Sexuality's many components. So, ito po ay biological,
imperative, and right. Reducing harmful impact of IT and social media on sexual behavior. Relevant laws and policies. No. So, nandiyan po yung reproductive health law, HIV, BAUSI, linking info with services, reiterating gender equality and human rights of adolescents, and life skills and advocacy. So ano po dito sa knowledge, describe the sexual and reproductive capacity of men and women over the life cycle and differentiate this sexual and reproductive capacity from sexual and reproductive rights. So ang attitude ko dito ay human rights, no? Human rights values, no? Human rights values. Dito po naman sa under sa knowledge to value and rights based decision making. So explain how many behaves in way consistent with one's values and why it is important to challenge discrimination against those perceived to be different or inferior. Discuss potential legal, social, and health consequences of sexual decision making. So, skills to appear or change values and behavior based on increasing personal capacities and experiences. So, the skill in resisting peer pressure, communicating set limits, and appropriate self-management. So, ito naman po, dito sa skills na to, ay nakalagay doon, skills in resisting peer pressure. Yung lagi sinasabi, try to say no. Hindi andun po yun, no? Hanggang sa yung limits sa communication, personal needs and sexual limits, and appropriate self-management. Napaka-importante po na appropriate self-management. No? Dito po sa sexuality and family, discuss how sexual and relationship issues impact family and parents' responsibilities to help address their children's key problems. Ano ba yung factors, ma-analyze po natin yung factors na nakaka-influensya sa decision kung ito ba ay about her and when to become a parent. So, ano po natin yun, parang nakikita rin natin doon sa family kapag maganda yung nakikita nila yung relationship, no? Yun yung nakakaano yun sa decision kung sa pagiging parent. Kung maganda yung nakita nila, magiging parang maganda yung nakita nila, maganda rin yung magiging gagawin nila. Kasi yun ang kanilang nakita. Yun ang ibig sabihin. And when to become, and the skills and resources needed to become a parent. So, ang halaga po ng family. Sexuality, dimension, and law and culture. Discuss sexuality and its biological, social, psychological, spiritual, ethnical, and cultural components. Sexual pleasure and responsibility, and ways its culture and laws
Ayan po, medyo nagkameron lang si ma'am ng kaunting pagkawala sa signal po. Pero patapos na po halos ang talakay o ang discussion ni ma'am Garcia. So, bigyan natin siya ng ng konting summary ng kanyang din lalaki na kanina about the comprehensive sexuality education curriculum standard for Filipino learners. So, dito na po yung papasok kung ano yung magagampanan natin na sa curriculum, kung paano natin siya may isa-isa na po na talakay po. So, sabi kanina sa grade kinder hanggang grade 6 po, nandiyan na po yung unti-unti na natin pinapakita sa mga bata o pinapakilala sa mga bata, lalo na sa maliliit pa natin, kung ano yung bahagi ng katawan nila na kailangan mabanggit talaga ng kung ano ang tawag, hindi pinapalitan ng iba pang kahulugan. Kasi nagkakameron sila ng pagkalito paglaki nila. At dapat natututo rin ang mga bata na pahalagahan ang kanilang bahagi ng katawan na walang sino man ang pwedeng humawak o sino man ang mag-touch ng kanilang katawan, lalo na mga sensitibong bahagi ng kanilang katawan. So matuto silang mag-say no. Gayun din sa junior high school and senior high school na tinalakay ni ma'am na kailangan magkameron tayo ng gender equality. And dito napapasok din yung gender, tawag natin SOGI or sexual orientation and gender identity. Mas ma-identify ng bata kung ano ang kanyang gender at ano ang kanyang sexual orientation. Nagagabayan nating mga guro na nakapaloob sa comprehensive sexuality education. Ito ay para sa ating mga Filipino learners na magagamit nila o madadala nila in real life sa tunay na buhay na hindi maaapakan ang karapatang pantao at gayon din napoprotektahan nila ang kanilang karapatan at bilang isang individual. Ngayon po ay tayo naman ay pupunta sa panibagong aralin o bagong topic na kaugnay pa rin po ng tinalakay ni Ma'am Elita S. Garcia po kanina. Ito po ay tungkol sa entry points of sexuality education, comprehensive sexuality education standard to the K-12 most essential learning competencies. So ito na po yung meron tayong tinatawag na most essential learning competency o MELC sa ating bawat subject. Pero meron din po tayo tinatawag na most essential learning competency na meron po sa comprehensive sexuality education. So paano natin siya i-incorporate sa ating asignatura o sa ating lesson. Ito po ay tatalakayin at ibibigay sa atin ng isang kasamahan natin mula sa Alaminos Elementary School, si Ma'am Renette Bondad. Good morning, ma'am. Hello, ma'am. Hello, sir. Good morning, ma'am. Naririnig po ba ako? Ayan. Yes, ma'am. Clear and loud po. Okay po. Magandang umaga po. Malapit ng magtanghalian. I-continue ko lang po yung kay Ma'am Baby. Mukhang nag-lag po siya. So, ako po ang magtutuloy ng kanyang topic. So, the topic is about the entry points of comprehensive sexuality education or the CSE standards and learning materials in the K-12 curriculum, including most essential learning competencies. So according to the news around June of last year, 2020, there are more than 2 million of Filipino women are expected to give birth that year. So sabi po doon sa PAPCOM or the Commission on Population, there are 14,000 unplanned pregnancies. At ayon din po sa kanila, 20,000 doon sa 214 ay nagbuntis sa around 20 years old and below, meaning yung mga kabataan, kababaihan ranging from 15 to 20 years old
ay nagkaroon ng unplanned pregnancy because of the lockdown. So marahil di din po na-provide ang planning needs na dapat ay natanggap nila. So yung isa po sa kakaharaping problema natin na kakaharapin natin pagkatapos ng pandemyang ito. Okay, next slide po. So allow me to share with you the flow of discussion for today. So una po, background and status of sex education in the Philippines. So early year 2000 ay nagsimula ang usaping ito tungkol sa sex education. So iba pa po yun na ngayon po ay ginawa natin na sexuality education. Number 2, definition of the entry point. And then, what are the bases for entry points of CSC in the curriculum? Then, policy guidelines on the integration of the CSC. Then, sample integration in the K-12 curriculum, sample integration in MELCs, and the CSE readers. Next slide po. Okay, so makikita po natin. Unahin natin itong according to Young Adult Fertility and Sexuality Study or YAPS tungkol sa sexuality behavior or early sexual initiation. Dito po sa graph na ito, sinasabi na makikita nyo sa screen na ito ang trend ng sexual initiation before the age of 18 to 24. So, there is a comparison between 1994, 2002, and 2013. So, anong makikita natin? Pataas ng pataas. And sinong mas mataas? Siyempre, ang mga lalaki. Ito po yung tinatawag natin na sexual debut. Then, this survey was conducted by the Demographic Research and Development Foundation or the DRDF and the UP Population Institute. So, it reveals that the proportion of youth that ranges from 15 to 24 years old who had early sexual encounter increased from 23% on 2002, then to 32% in 2013. So, napakalaki po ng jump ng data dito. Next slide po. So, in Calabarzon alone, sinasabi po dito na 24.5% of the Calabarzon youth would like to learn specific information on sex and reproduction from persons. And close to 3 in every 4 respondents with college education are 72.9% sought sexual information from both materials and person. So hati, di ba? Sinasabi po na yung sa Calabarzon na youth, gusto po nilang malaman yung tungkol sa sex education sa mga tao mismo. Ayaw po nila sa materials. While those Calabarzon youth who had college education na merong 72.9%, gusto po nilang malaman both in person and materials ang panggagalingan ng information. Next po. Yan. So, pagdating naman po sa sources of information, sinasabi na in general sa kabuuan po ng Calabarzon youth, do not discuss sex at home. However, more of the youth will live in the urban areas discuss sex at home compare with those in the rural area. So, sa atin po dito sa Laguna, we can identify several rural areas and urban areas na sa probinsya natin na alam natin na ang mga tao sa urban areas are more vocal. Kasi pinag-uusapan nila ang sexual education at home compare sa rural areas. Ika nga po, makakatikim ka ng sampal sa akin kapag nagtanong ka bigla ng paano ba nabubuntis ang isang babae? Di ba? Ganun po kasi ang perception ng ibang parents kapag nagtanong na ang kanilang mga anak. Or yung bata nagtanong, nanay, ano po bang mangyayari kapag hinalikan ng lalaki ang babae? So iba po ang nagiging reaksyon ng mga magulang lalo na sa rural areas. Next po.
Okay, so male youth discuss sex of their father and brothers, and sa babae naman, syempre, tayo mga babae, dinidiscuss natin ang tungkol sa atin sa ating mga magulang. So nandyan po yung paternalistic and maternalistic point of view na pagdidiscuss ng sex education pagdating sa pamilya, sa ang lalaki ay usapang panglalaki lamang at ang babae ay para sa mga nanay o sa babae lamang. So katulad ng menstruation, kanino ba tayo unang nagsabi? 'Di ba? Sa nanay po natin. So diyan po pumapasok yung maternalistic approach natin. And now, youth with a higher level of education have better opportunity than those with lower education. So, to consult people in school who can advise them to consult in school, so dyan po pumapasok yung role natin as teacher. Diyan na po papasok yung integration natin sa sexuality education. Next po. Okay. Makikilaki-laki nga po ng slide. Ayan. So, dun sa study ng YAPS sa Calabarzon, ang conclusion nila ay sources of information of the youth are mixed to personal and materials. This can be viewed more positive than negative since the information they get from the media as the material source is assumed to be mediated by face-to-face interactions with person of their choice. So, thus it is important that the youth get more education or stay longer in school and preferably complete their studies. Since better educated youth are more discerning and school provides the talent function of postponing the sexual initiation. Next po. So, as a recommendation, ang PAPCOM po ay kaagapay natin sa pagdating sa pagbibigay ng information sa pag-facilitate sa mga youth leaders at sa mga teachers pagdating sa adolescent now and youth development program. So, kasama po dyan, ang mga example po natin ay yung film festival. Halimbawa po ng recommendation niya ng YAPS para masolusyonan ang problema sa sex education. Next po. Ayan. Ito po, ito yung sa 2017 National Demographic Health Survey or NDHS. The proportion of adolescent girls who had begun childbearing, sinasabi po dito that the childbearing rises rapidly with the age of 1%, age of 15 to 82% at age of 19. So tingnan natin sa Region 4A, medyo mataas tayo, pero hindi tayo kabilang sa top 3. Ang top 3 po ay regions na 1, 7, and 11. Di lang sa early pregnancy ang kasama dito, kundi kasama na din po yung HIV, tsaka STI. Infection ng mga kabataan sa age na yan ay dumarami. Sa range age po na nandiyan. Next po. 2013 Functional Literacy Education and Mass Media Survey. So ano yung reasons? Ito po yung kapag gumawa tayo ng report, kapag may dropout, so ano ba yung mga halimbawa ng idinadahilan nila? So bakit siya nag-drop? Ito po ay parang lumalabas ay parang sa high school. So ang ika-4, 1, 2, 3, 4 is marriage. So nakikita siya na marriage ang nagiging reason ng dropout. So maagang nag-aasawa ang mga kabataan ngayon. Kaya yon ang main reason nila sa dahilan kung bakit hindi sila nakapagpatuloy ng pagpasok. Next po. Okay, next. Reform from January 1984 to October 2018, 28% of the reported HIV were 15 to 24 years old. So according to DOH in 2016,
Department of Social Welfare and Development or the DSWD reported that this was an alarming incident of the risky sexual and social behavior are further exacerbated by the prevalence of sexual violence among 17% of adolescents ages from 13 to 17 years old. Next po. Yeah. The current situation, increasing early pregnancies, violence, and increasing incidence of HIV among young Filipinos has brought more attention to the need to equip them the correct information and appropriate life skills that would enable them to make the responsible making and respectful behavior to protect their health, well-being, and dignity. So yun po, kailangan natin na ituro sa kanila upang makabuo sila ng tamang desisyon sa kanilang buhay. Next po. Yan. Ito po yung background ng sex education sa ating bansa. So paano po ba ito nabuo? So inisip po ng DepEd kung paano natin maituturo ang comprehensive sexual education at paano siya mai-integrate sa ating curriculum. So kailangan meron tayong sets of standards na pwede nating magamit at mai-integrate dito sa ating system K-12 curriculum. So ang ating pong standards ay dumaan after a series of several consultative discussion. Hindi po ito basta inimbento, hindi po ito hinulaan. Di rin po ito monopolize ng isang tao laang, subalit pinag-isipan po ito ng 21 educators of sexuality education experts. So kasama na po dito yung mga DepEd specialists, mga curriculum experts from UP, doctors, psychologists, professors, and marami pa pong iba. So para po sa may mga anak or mga kagaya kong teacher na nagtuturo sa kindergarten, o sa SPE, naka-encounter na po ba kayo ng mga batang sobrang napakaraming tanong? So paano po ba natin sasagutin yung mga ganitong mga katanungan ng bata? Bakit lumalaki ang tiyan ng or bakit po ba nagtatanong sila tungkol sa titi or sa kiki? So paano po sasagutin ng walang mali siya? So malalaman po natin ito sa mga susunod pang topic. Next po. Sige ma'am. Siya sila po yung bumuo ng sexuality education. Slide 17 ma'am. Ayan. So take a look at this po. So may malaking katanungan. When is the right time to teach comprehensive sexuality education? So sa atin po ay maraming na-overwhelm nung nakita natin ang nakabasa ng DO 31 series of 2018 or the policy guidelines on CSC. Sabi dito, kailan ba natin pwedeng ituro ang comprehensive sexuality education? Katulad na lang ng aklat nito, sinasabi ng aklat na ito na ako ay may titi. Ito ay sinabi ng author nito sinabi ito ginawa ito ng author ng book na ito. So nakasanayan na kasi natin na mahiya sa usapin ng bahagi ng katawan. Pero paano ba natin malalaman na ang mga balaki ay kailangan kung hindi natin sila tuturuan ng mga iba't ibang parte ng katawan? So kailangan itago ang mga tanong na ganito. So, ang mga bagay na di alam ng mga bata, sabi ng author, ay di nila mapapahalagahan at iingatan kung hindi natin ituturo ng tama sa kanila. Kagaya ng tulad na lang ng mata na di pwedeng tusukin or palagiing maghugas ng kamay, lalo na ngayong panahon ng pandemya. So, bigyan pansin natin ang kagaya ng nakasulat sa aklat na ako ay may titi. So, alagaan natin ito gaya ng pag-aalaga natin sa iba't ibang parte pa ng ating mga katawan.
the teach CSE. By kindergarten, so ito po yung oras. Ito ang ating ipapa-explain sa kanila. So, ituro, ito na sa ibang bahagi ang selan na katawan. 19, ma'am. Yan. So, first we have to know the endpoints. Yan. The entry point approach is an approach to learning, a structure for designing curricula rather than particular curricular vehicle. The notion Howard Gardner, The Unschooled Mind in 1991. So sa kanyang aklat po, sinasabi na ang intelligence bata ay kailangan na may entry point. The same with the comprehensive sexual education. Meron din tayong mga entry points na sinasabi na pwede natin itong simulan sa pag-integrate ng key concepts and messages doon sa tinatawag nating CSE. Next po. Yan. So these are the basis for entry points of comprehensive sexual education in the curriculum in taking with the K-12 curriculum. Next po. Yan. Una po, minimum standards mean the floor of learning objectives. Then based on these objectives, the content and methodologies must design to effect the basic knowledge, attitude, and behavior desired while respecting cultural sensitivities and the situation of teachers. Next po. So, bakit kasi sa CSE, kasamang i-integrate ng madarasa, SPED, and ALS. So, yan po question of teachers na kailangan na mangyari para sa teacher because we are responsible for the delivery of the CSE and the need to desensitize and trade ini pa sa ganon, i-effecto po natin. So, for teachers, it is meant to provide clear, consistent, and straightforward guidance on the essential minimum core content for sexuality education that is appropriate for the age and development level of students in K-12 curriculum. So, K stands for kindergarten at sinasaad sa DepEd na ang kindergarten ay nag-start sa age ng 5. So, kami po ay tumanggap ng mga kinder na mag-5 siya ng October. So, syempre, gradual muna ang pagtuturo ng CSC. Magmula tayo sa pagtuturo ng identifying the body parts, including the sexual body, and then taking care of the body. Sa taking care of the body, kasama din po dito yung how to say no. So, ano yung how to say no? So, pwede bang hawakan? Yung hahawakan ng kung di mo man kilala yung mga sensitive parts mo. So, malaman nila na kapag ginawa ng tao sa kanila yon, matuto silang magsabi ng hindi po pwede. So, and talking to trusted adults, yan naman po ay dapat itinuturo dapat sa bata. So, malaman nila na doon sa mga trusted adults sila magsasabi ng mga sensitive parts. Next po. Okay, next, provide accurate information about the topics that stir the curiosity of children and young people and about which they have a need to know. And provide children and young people with opportunities to explore values, attitude, and norms concerning sexual and social
relationship. Next po. Let's go to the policy guidelines on the integration. Next slide. Yeah. So according to the DepEd Order number 31, series of 2018, the comprehensive sexuality education standards are carefully crafted so that the content will naturally blend with the competencies of the mother subjects or learning area listed in the K-12 basic education curriculum. So sabi po dito na natural and inherent, hindi po ito pagbiblend ng competencies doon sa ating mga learning areas. Hindi po ito basta-basta mo ipapasok. Next po. Integrating comprehensive sexuality education in the K-12 curriculum. Next slide. So the CSE curriculum standards at a grade level age and development, appropriate teaching and evaluation approach corresponds to the curriculum grade levels in the K-12 enhanced basic education. Next po. In line with the K-12 stage standards, CSC competencies are developed where the learning outcomes are expected to proceed, anticipate physical milestone by up to years. These are the core topics and subtopics. Una po, human body and human development, the HD, reproductive body, human development, puberty, and adolescent. Next is the personhood. This talks about the values, norms, the influence, and life skills. Ang ikatlo po ay healthy relationships. So anong pag-uusapan ba dito? So family, friendship, romantic relationship or long-time relationship, marriage, and sexuality and sexual behavior, sexual and reproductive health, the personal safety, and last is the gender, culture, and human rights. Next po. Ayon po dito, yan po, meron tayong 7 topics, 7 subtopics. So, dito po sa left, yung human body and yung kaninang sinabi ko, yung HBHD. Ito po yung knowledge and content. Ito pong nasa left side. Then yung nasa gitna po, yung self-respect, self-protection, respect for others, non-judgment, concerns for others, responsibility, positive attitudes towards sexuality. So, yan naman po ay pumapatak sa values and attitude na itinuturo natin. And last, yung pong nasa right, 7 din, analysis of external influence, accessing authoritative information, effective communication, responsible decision-making, self-management, goal setting, advocacy. Yan naman po ay tinatawag nating skills. So, dapat po matutunan na yan ng kabataan. So, parang ito ay tinatawag nating KSA. So, knowledge, skills, and attitudes. Next po. So, ayan po. Ito po ay sample summary lang po ng ating core competencies. Pinakita lang po dito ay yung grade 6, grade 3, grade 6, grade 10, and grade 12. Next po. Yan. Ito po yung clustering the kinder to grade 3 core skills. Ang in-emphasize po dito ay my body, myself. So, sa knowledge level po, tingnan po natin dito sa knowledge level, ang andyan po yung body including sexual body and gender. Ito po ay tuturo natin the male, example nito, the male and the female. So,
Then sa values, emotion ay including po ay love. Then sa family and friends and peers, intimacy and reproduction. Body, rights and discrimination including bullying. So under po naman ng skills, we have basic body care and saying no, having trusted adults. At last ay doon po tayo sa attitude. So positive attitude, express emotions including love and kindness. So respect and loving, attitude, and activity and respect. So yan po yung under ng KSA, knowledge, skills, and attitude. Next po. So integration of the comprehensive sexual education, core topics and subtopics, and the key messages across all learning areas. So dito po, kaya po nandito tayo, ito po yung mga subjects and learning areas na kailangan po nating ma-integratean ng ating CSC. So number 1 po yung MAPI group, kaya nandito, then AP, edukasyon sa pagpapakatao, then the science, personal development, sa high school po ito at kindergarten. So, nawala dito ang SPED, so isinama din po nito ang next po. Next, ma'am. So, sample integration of comprehensive sexuality education standards to the K-12 curriculum. Unahin po natin ang kindergarten. So, ang CG po natin ay, sabi ay available, hindi ko lang po alam kung meron ito sa district. So, for kindergarten, makikita po natin dyan, nakalagay dyan na may CSC dito sa bandang. So, for example, pagpapahalaga sa sarili. That's for DepEd. Then sa ibaba niya may CSE explanation. Then doon sa kanyang bahagi, andyan po yung LC6. Tingnan po natin. So pinakikita po dito na ang tamang gawain sa iba't ibang sitwasyon. So then the CSE integration is to identify their personal values and show positive values. So wag po masyadong maguluhan dahil meron pong mag-explain dito. Mamaya po dahil kanya-kanyang room na po tayo mamaya dahil ito po ay pang kinder lamang. So mas maliliwanagan po tayo kung paano po natin mai-integrate ito sa ating lesson. So ito po ay sample for kindergarten. Next po. Okay, yan. Na isasagawa, dito po tayo sa right ha, yung LC1, na isasagawa ang pangangalaga sa sariling kalusugan and etc. etc. So ano ang CSC dito? Yung po sa S1A. Demonstrate proper hygiene including the sexual body parts. Okay, next po. Hindi ko po inaano lahat ha, nagbibigay lang po ako ng sample dyan kasi masyado nang tayong late lunch na. Okay, sample integration. 39 po. Slide 39. Ayan. Sample integration on the CSE standards to the K-12 MELCs. So, releasing the MELCs does not necessarily replace the use of the curriculum guides or the CGs. Rather, these serve as a supplementary guide for teachers as they address the instructional needs of learners. The content and the performance standards are indicated in Annex C for field implementers to recognize that the MELC are anchored on the prescribed K-12 standards. So, yan, malinaw na po ha, hindi po ang lahat po ay, ang MELC ay hindi po natin kailangang palitan ng CGs natin, bagkos ay ito po ay magsisilbi lamang na karagdagan or supplementary para po magamit nating mga guro sa pangangailangan ng ating mga bata sa pag-aaral. So ang MELC po ay nakaangkla lamang or naka-anchored
sa iniatas na K-12 standard. Ano po? So, hindi daw po natin kailangan palitan ng ating mga CGs. Ang MELC po ay ano lang yan. Nagsisilbing supplementary guide lang po natin. Ano po? Okay, salamat po. 41. Yan. Hindi ko na po ito masyadong i-elaborate. Ha? Ito po ay sample po ng MELC namin sa first quarter. So ito yung content standard. Ang bata ay nagkakaroon ng pangunawa sa sariling ugali at damdamin. So ito po yung mga learning competencies. Ayan, nakikilala ang sarili, pangalan at apelido, kasarian, gulang, kapangalan. Tapos ito pong mga ito, nakikita po yan sa aming CGs. Yung mga SEKTS 001, nasa ano po namin yan, CGs po namin. Okay, next po. Yan, ito lang po ulit yung sample summary ng entry points of Comprehensive Sexuality Education Standard to K-12 MELC. So, yan po ang may by subject or learning areas. Sample lang po ito. Next po. Next po, yan. Comprehensive Sexuality Education Learning Materials or the readers. Sige ma'am, slide po. Next po, yan. Develop, validate, finalize, and refine the proposed resource materials of the Comprehensive Sexuality Education or the CSE to the K-12 curriculum by identifying the entry points to the different learning areas and classify the core concept and messages appropriate to the subject and grade levels of the learner. So ito nga po yung sinabi ko kanina, yung mga bago po tayo mag-integrate. So kailangan nating malaman yung mga key points na dapat nating ipasok sa ating lesson proper. Next po. Ito po yung template lang ng CSC reader. So, nandiyan yung key stage, the specific level, the, ma'am, makikilaki-laki po ng konti. Yan. Yan, the quarter topic, ito po yung sample, sample lamang po, or template po ng CSE reader. Next po. Sample Comprehensive Sexuality Education Learners Materials or the readers. Kindergarten po ulit. Ayan. O, makikita po natin. Ito, pwede to. Kindergarten to grade 3. Pwede po itong gamitin. So, sa specific level, lalagay lang po natin kung anong grade tayo, then the quarter, kung ano po yung topic. Then, hanapin po natin sa yung MELC. So, ang amin po sa MELC ay proper care of the body is necessary to keep it clean and free from infection. Then, keeping your body clean is an important part. Keeping you, so dito po ay, ito po yung sample lang English, pero sa amin pong kinder, papasok po namin dito ay mother tongue or Tagalog. Kasi po ay, sa totoo lang po, wala naman po talaga kaming subject na English. Thematic po kami, so, ang gagamitin po namin dito sa paggawa nito ay mother tongue. Next po. Sige po ma'am. Ito po ay parang na rin namin. LE. Okay po. Sige ma'am. Ito na, okay na. Yan. So, ito yung story of the Moso bamboo. The moso is a bamboo plant that grows in China and the Far East. After the moso is planted, no visible growth occurs for up to 5 years even under the ideal condition. So bakit kaya 5 years wala pa ring nakikitang growth? Next. So then, as if by magic, it suddenly begins growing at the rate of nearly 2.5 feet per day, reaching a full height of 90 feet with 6 weeks. So, after nun, bigla namang sobrang taas. Next po. But it's not a magic.
The mosses' rapid growth is due to miles of roots it develops during those 5 years of getting ready. So ano pala, nag-produce pala siya ng sobrang dami munang roots bago siya tumubo. So hindi pala siya magic. So parang ganito rin po yan sa atin. So hindi mo basta-basta mamamagic na maturuan ang iyong mga bata na kung papaano ipapasok natin ang comprehensive sexuality education. So there are steps or the key points bago natin ito maituro sa kanila. Next po. So, let us live the dreams of the Department of Education in transforming the lives of the Filipino learners. So, we teachers, tayo po ang daan para ang mga bata ay mas matuto pa hindi lang sa bahay. Kasi tayo na ang ikalawang magulang, so most of the time ay tayo ang mas mahabang kasama nila. So ngayon hindi pa natin kasi pandemic, pero sa mga nakaraang taon, tayo ang mas kapiling ng mga bata kaysa sa kanilang mga magulang. So pa ba? So that's all. Maraming salamat po. Sana po ay kahit papaano ay meron kayong natutunan. Thank you po. Dad, sa isang makabuluhang pagtalakay sa kung ano ba ang entry points natin sa comprehensive sexuality education standard para sa ating K-12 MELCs. Ayan, tunay na kailangan ay hindi basta-basta. May step tayong susundin. Kaya nga tayo nagte-training na ito. Na po. So, binanggit kanina na nga na hindi ka pwede magturo ng ganito kung hindi ka umattend ng training. Yan, kaya po kami ay narito para kayo ay gabayan sa kung ano ang dapat natin gawin pag-integrate ng sexuality education po ito. So ngayon po tayo ay lampas na po ng 12 o'clock. Ano po, ma'am? At tayo ay, kita na natin ang ating mga kasamahan ay siguro ngayon po ay nagla-lunch na yung iba. So ngayon po, at papaliwanan ko lang po yung mangyayari ngayong tanghali po after ng ating lunch break. Tayo po ay magkakameron po ng iba't ibang link, ng Google link na sasabihan ng ating mga kasamahan sa iba't ibang learning areas. Doon na po tayo mag-walk through o magagawa ng ating lesson exemplar. Meron po tayong mga assigned teachers sa bawat learning areas po yan. Sa ating pong mape, nandiyan si Ma'am Olivia M. Ova and Ma'am Halidin P. Mercado. Sa Araling Panlipunan, nandiyan po si Ma'am Arlene Pilar Abisilia. Sa science po, nandiyan po si Ma'am Strawberry Versosa, Ma'am Mayla Hatulan, and Ma'am Bien Abril. Sa ESP o Edukasyon sa Pagpapakatao, nandiyan po si Ma'am Arabel de Gula and Jonah Triumphante. At sa kindergarten, si Ma'am Ronette Bondag. At sa EdSped po, ay nandiyan si Ma'am Evelyn Evantino po. Okay. Kanina po ay nakita natin na putol po ang presentation ni Ma'am Elita Garcia dahil sa nalag po si Ma'am. Pero yun po ay mga 2 slide na lang po ang natitira. Kaya po hindi na po natin pang hintayin po makapasok po yung Ma'am dahil yung kanya naunang discussion po ay sapat na para po sa ating mga kaalamang babaunin ngayong araw na ito. So ngayon po tayo po ay magla-lunch break po na. Babalik po tayo ng 1 o'clock. Na-send na po sa bawat na mga ICT co-op po natin o ICT support po natin ang link na gagamitin mamaya sa walkthrough po. So isinenda rin po yan sa GC ng bawat school. Doon na lang po tayo papasok sa Google Meet na yan para sa ating session ngayong hapon po ito. And then after po nang babalik po tayo dito para sa session 4. Maraming salamat po.